Nako, Sir Jigger! Salamat naman at dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Kumusta naman ang biyahe mo? Magandang umaga po, Nana Pinang. May balita na po ba tungkol doon sa bahay at lupa? May suhestyon si Omar. Handa daw niyang kalimutan ang pagkakautang ng lolo mo at ibabalik niya pa ang titulo sa'yo kapag pinakasalan mo daw ang anak niya. O, handa ka ba doon? Kasal? Teka, ibang usapan na yan. Hindi biro ang kasal eh. Ikaw ang bahala. Basta wala namang pilitan. Pero mawawala sa'yo ang lupa at bahay ng lolo mo. Sige po. Pag-iisipan ko. Pero bukod po dyan sa problema sa bahay at lupa ni Lolo, may isa pa po akong pakay. Nawawala ang kaibigan ko. 1 linggo na at dito siya huling nakita. Naranasan niyo na bang pamanahan ng isang bagay? Maliit na bagay gaya ng kwintas, singsing, o kaya ay malaking mana gaya ng bahay at lupa? Paano kung ang bahay na minana mo ay may kasamang kondisyon na ang magiging kapalit ay malaking pagbabago ng buhay mo? Handa ka bang sumugal? Maaari ninyong i-post sa comment section ang inyong sariling karanasan tungkol sa mana at babasahin namin ito. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, tawagin niyo na lang akong Jigger. Hindi ko tunay na pangalan at ngayon ay 37 years old na. Pinili kong itago ang tunay kong katauhan dahil sa klase ng aking trabaho na malalaman ninyo sa gitna ng aking kwento. Ang isasalaysay ko sa inyo ay tungkol sa isang nakakakilabot na karanasan ko matapos kong umuwi sa probinsya. Nang pumanaw ang lolo ko, ay mahigpit niyang pinagbilin na bawiin ang kanyang lupa at bahay kasama ang titulo sa isang nagngangalan na Omar. Pero may twist. Hindi ko basta yun mabawi dahil sa malaking utang ni lolo. Para lang matupad ang huling kahilingan niya, pumayag ako sa kondisyon ni Omar na pakasalan ang anak nitong dalaga kapalit ng kasunduan na buburahin niya ang pagkakautang ng lolo ko. Nang makarating ako sa probinsya, nagulat na lang ako nang ipakilala niya ang kanyang anak. Walang iba kung hindi si Ayla, ang kaibigan kong 1 linggo nang nawawala at ang pangunahing pakay ko sa pagbalik sa aming probinsya. Hello, tita. Nandito na po ako. Umaasa ako na mahanap mo dyan si Ayla. Ako na po ang bahala, tita. Hindi ako uuwi nang hindi siya kasama. Hindi na talaga ako dapat pumayag na sumama siya dyan. Ang hindi ko maintindihan ay kung paano siya napunta dyan sa bayan na yan. Hindi naman dyan ang location ng shooting nila. Ayon po sa mga nakausap ko na nakasama ni Ayla, noong huling oras bago siya nawala. Last minute daw biglang nag-iba ng location at dito sila lumipat. Masama ang kutob ko, Jigger. Sana'y nagkakamali lang ako. Tita, Oh, sa tingin ko, alam ko na kung nasaan si Ayla. talaga? Tatawag po ulit ako mamaya. May kailangan na po akong kumpirmahin. Balitaan mo ako agad, ha? Nang ibaba ko ang phone, ay nakita ko ang parating na 2 tao. Isang may edad na lalaki at ang isa naman ay babae. Nang matitigan ko ang babae, kahit na medyo malayo pa sa akin, ay agad ko siyang nakilala. Ang anak ni Tita Renata at kaibigan ko na 1 linggo nang nawawala. Hanggang sa napansin ko na bawat taong dinadaanan niya ay mabilis na umiilag ang mga ito. Nakita ko ang bakas ng takot sa mukha nila. Nang lumingon ang babae sa mga ito, ay agad silang umiwas at parang natakot, kaya agad tumakbo paalis. Hanggang sa tuluyan silang pumasok sa bakuran. Sinundan sila ng tingin ng mga tao.
Nang muling lumingon ang babae, ay mabilis na nagpulasan ang mga tao at nagsarado ng mga bahay. Magandang araw. Magandang araw din po. Jigger de Leon. Ako pong apo ni Lolo Nap. Di may pagkakaila, magkamukha kayo ng lolo mo. Marami nga po ang nagsasabi niyan. At ito naman ang anak ko, si Ligaya. Mula sa likod niya ay lumabas ang isang nakatungo na babae. Mukha itong mahinhin at hindi makabasag pinggan. Maputi ang kanyang balat. Nakasuot ng magandang summer dress. Mahaba ang buhok. Nang dahan-dahan nitong iangat ang mukha, nakita ko na bahagyang nanlaki ang mga mata niya at nagulat nang makita ako. Pero mabilis nag-switch pabalik ang emosyon sa kanyang mukha. Mahinhin siyang ngumiti. Napatitig ako sa maamong mukha ng dalagang ito. Maganda siya. Simple at elegante ang kanyang dating. Maganda ang hubog ng katawan. Maputi ang balat. Mahaba ang buhok nitong medyo alun-alon. Maganda ang pares ng mga mata. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na matagal na nakatitig sa kanya. Tama, siya ang hinahanap ko. Si Ayla na anak ni Tita Renata at matalik kong kaibigan. Pero bakit Ligaya ang pangalan nito? Sa loob ko ay kanina ko pa gustong bumulanghit ng tawa. Maganda ba ang anak ko? Sorry po. Opo, ang ganda. Gaya ng nabanggit ko kay Pinang, handa akong kalimutan ang utang ng lolo mo. Hindi na rin naman siya naiiba sa akin. At lumaki kami ng sabay at para magkapatid. Pero sa kondisyon na magpapakasal ka sa anak ko. Matapos ang araw ng kasal nyo, doon ko ibabalik ang titulo na sinanla niya sa akin. Alam niyo po ba kung bakit umabot sa umutang siya ng malaking halaga at ginawang collateral ang titulo ng lupa at bahay? Iyon ang panahon nang nagkasakit bigla ang papa mo ng colon cancer. Dahil siya ang nagtatrabaho sa pamilya nyo, napilitan ang lolo mo na umutang sa akin at sinanla ang titulo para may maipangtustos sa pangpapagamot sa papa mo. Ganun po ba? Sige po. Pumapayag na ako magpakasal sa anak niyo. Alang-alang sa lolo at papa ko. Mukha din po namang mabait ang anak niyo. Napakahinhin pa. Totoo lahat ang mga sinabi mo sa anak ko. Mukhang magkakasundo kayo. Ligaya, anak. Ayos ka ba sa mga napag-usapan namin? Opo, Ama. Sige. Sa lalong madaling panahon ay itatakda ko na ang kasal nyo. Ligaya, anak. Iwan na kita dito. Mas maigi na magkakilala kayo ng mabuti ng mapapangasawa mo. Opo, Ama. Bumalik ka bago maghating gabi para sa pagtitipon. Opo. Nang magpaalam si Mang Omar, ay tahimik lang ang dalagang di makabasag pinggan habang sinusundan ng tingin ang ama. Nahihiya siyang ngumiti nang humarap sa akin. Maya-maya ay tumingin ulit ito sa likod at sa paligid. Nang makita na wala na si Mang Omar at walang ibang tao, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Sabay hablot sa damit ko at hinila ko papasok ng bahay, sabay sarado ng pinto. Halika dito. Ligaya? Tragis Ayla. Kailan ka pa naging si Ligaya? Hindi naman ligaya ang dala mo sa buhay ko. Puro sakit ang ulo. Hey, huwag mong problemahin ang pangalan ko. Ang tanong, bakit ka nandito? Tinatanong mo pa talaga? Isang linggo ka nang nawawala. Halos mamatay na sa pag-aalala sa'yo si Tita Ren. Tapos nandito ka lang pala at nagpapanggap. Ano ba to? Kasama pa rin ba sa teleserye nyo? Basta, mahabang kwento. Pero ano yung tungkol sa titulo? Matagal lang nawawala ang titulo ng lupa at bahay na to. Sinabi ni Lolo bago siya nawala na kay Omar daw yun. Sakto naman na nawala ka dito, kaya dalawa kayo ng titulo na hinahanap ko. Pero tingnan mo nga naman ang pagkakataon, ano? Kapag nahanap kita,
ay ituturo rin ako nito sa titulo ng lupa namin. Pero delikado sa lugar na to. Delikado pala eh. Pero bakit nandito ka pa? Ikaw talagang pinunta ko rito dahil pinapahanap ka ni tita Ren at alalang-alala na sa'yo. Di pa ako pwedeng umalis rito. Mas lalong hindi ako aalis. Nangako ako kay tita Ren na hindi ako babalik ng Maynila na hindi ka kasama. Ano bang meron dito at nakuha mong magtago? O ngayon, ayaw mo pang umalis? At saka sa akin ka pa talaga nag-aalala? Baka nakakalimutan mo na pulis ako. Hindi sa ayaw. Basta hindi pa ako pwedeng umalis rito. Magtiwala ka sa akin. Paano ang kasal? Nakauuna ako kay Mang Omar. Aba di kasal. Kasal-kasalan ko lang naman yun eh. Kapag nalaman ko talaga na may ginawa kang kalokohan, Ayla Marie, lagot ka sa akin mamaya. Isusumbong kita kay tita. Sasabihin ko sa'yo lahat. Basta mangako ka na wag mo munang ipaparating kay mami. Kakatayin ako nun. Agad akong lumingon sa labas nang marinig ang nakakatakot at malakas na alulong ng aso. Nagpunta kay Ayla ang tingin ko nang isarado niya ang mga bintana at nagsabit ng mga bawang. Naglatag din siya ng mga asin sa pasimano. Maya-maya ay dumating si Nana Pinang at may inabot kay Ayla habang bakas sa muka ang pag-aalala. Iligay mo ito sa bulsa mo, itong mutya. Hindi nila maaamoy yan, pero tiyak ako na hindi nila magagawang lumapit sa'yo. Hindi nila ako masasaktan, Nana Pinang. Takot sila sa akin. Madali ko nabibilog ang ulo nila. Hanggang kailan ka magpapanggap na ikaw ay si Ligaya? Hanggang si maubos ko sila. Nangako ako sa mga tao rito. Natutulong ako at tutuparin ko yon. Sige na, umalis ka na. Kapag inabutan ka dito ng hating gabi, ay tiyak magagalit na naman si Omar at baka mabuking ka pa. At sandali, saan ka pupunta? Kailangan na niyang bumalik kay Omar. Teka nga, Ayla. Hindi ko naiintindihan ang mga pinag-uusapan nyo eh. Sino ba si Ligaya? Bakit mo kailangang magpanggap bilang siya? Ako na ang bahalang magkwento ng lahat. Kailangan na niyang umalis kung hindi ay sila ang susugod dito. Magkita na lang tayong dalawa bukas ng umaga, Jigger. Mabigat sa loob ko na hayaan siyang umalis dahil bukod sa gabi na, naalala ko ang sinabi ni Ayla kanina na delikado sa lugar na yon. Isang bagay na hindi ko maintindihan dahil sa pagkakaalala ko, ang bayan na yon ang pinakatahimik at ligtas sa buong probinsya namin. Wala akong nagawa kung hindi ang hayaan siyang umalis. Akma ko siyang susundan nang pigilan ako ni Nana Pinang. Dumito ka lang. Magtiwala ka sa kanya. Ano ho ba talaga ang nangyayari? Ang bayan na ito ay pinamumugaran na ngayon ng mga aswang sa pamumuno ni Omar. At ang alam niya ay si Ayla ang anak niyang si Ligaya. Wala siyang kaalam-alam na impostor na ang kasama niya ngayon. Dahil ang Ligaya na iyon ay aksidenteng namatay sa hindi malamang dahilan nang magkasalubong sila ni Ayla. Aswang si Mang Omar? Oo. Alam ng mga residente dito ang totoo nilang katauhan. Kaya pinangingilagan sila, lalo na si Ligaya. Dahil ang totoong Ligaya ay malupit, mabagsik at walang awa. Ibig sabihin, ang pupunta ni Ayla ngayon ay kampo ng mga aswang? Oo, ganun na nga. Di mas lalo ko siyang dapat sundan. Paano kung mapahamak siya? Ikaw ang mapapahamak kapag nagpumilit ka. Hindi lang ikaw kung hindi pati na rin si Ayla. Hindi mo na kabisado ang daan doon sa gubat lalo at madilim na. Nang mga sandaling yon, ang kwento ni Ayla sa akin, pagdating sa gitnang kakahuyan kung saan may malawak na damuhan at walang mga puno, naabutan niya ang mga aswang na nakatipon at naghihintay sa kanya. Agad siyang binigyan ng daan ng mga ito hanggang sa makalapit kay Mang Omar. Bakit ngayon ka lang? Paumanhin po, Ama. Nalibang ako sa pakikipagkwentuhan sa mga papangasawa ko at nakaligtaan kong oras. Mabuti kung nagkakasundo kayo.
Isa lang ang kailangan mong gawin matapos ang kasal nyo. Ang gawin siyang aswang. Paano ho ang usapan nyo? Ang titulo. Hindi totoo na may utang sa akin ng lolo niya. Sinabi ko lang yon para pakasalan ka niya at gawin siyang aswang. Nang sa ganon, ay hindi niya makuha itong lupa. Dahil matagal ko nang inangkin ang bayan na ito. Sa atin ito at tayo maghari dito. Naintindihan mo ba? Opo. Hindi ka na naman ba nagpalit ng anyo? Hindi pa rin po, Ama. Patawarin niyo po ako. Gustuin ko mang sumama sa inyo pero hindi ko po magawa. Mapapahamak lang ako kapag sumama ako at makita ko ng mga tao sa tunay kong anyo. Hindi na maganda to. Isang masamang pangitain na to. Kapag sa susunod na kabilugan ng buwan ay hindi ka pa rin nagpalit ng anyo, kailangan na natin gumawa ng paraan. Ibabalik kita sa dati. Kapag kinagat kita, tiyak, nababalik ka sa dati. Po, Sige na, at kailangan na namin umalis. Marina, bantayan mo si Ligan. Masusunod po, Pinuno. Mga kasama, ngayong gabi ng kabilugan ng buwan, pagpipiesta natin ang mga tao sa bayan na ito. Hindi tayo titigil hanggat may natitirang tao dito. At kapag lahat sila ay aswang na rin gaya natin, susunod nating susugurin ang kalahating bayan. Umangil ang mga aswang na parang mga zombie. Pagkatapos ay tumakbo ang mga ito palabas sa gubat. Naiwan doon si Ayla at si Marina, ang mabait na aswang na naging kaibigan niya at ang tanging nakakaalam ng kanyang totoong pagkatao. Pero hindi gaya ng ibang aswang na pumapaslang na mga tao, puro hayop ang kanyang kinakain. Nasabihan na ba ni Nana Pinang ang mga tao? oo. Pabalik na ako dito na makita ko na sarado na lahat ng mga bahay. At lahat ay may mga nakasabit na pangontra. Tsaka hindi na sila mapapasok ng mga aswang. Eh ang nanay at tatay ko. Huwag ka mag-alala. May protection din sila. Salamat naman. Ilan na bang napapatay mo sa mga tauhan ni Omar? Marami na. Tingnan mo, nakalahati ko na. Mangako ka sa akin, Ayla. Kapag dumating ang araw na tuluyan ng lamunin ang kadiliman ng isip ko, huwag kang magdadalawang isip na patayin ako. Oo, pangako yan. Magtago ka na't kumain. Gagawin ko na misyon ko. Mag-iingat ka. Lihim na tinago ni Ayla ang patalim sa likod nang lumapit siya sa isang aswang na nagbabantay doon. Agad itong nangilag sa kanya, kaya sinamantala niya yon at biglang ginilitan sa liig ang aswang. Dahil medyo malayo ito sa ibang bantay, nagawa niyang itago ang bangkay nito. Ganon din ang ginawa niya sa iba pang aswang na kanyang pinatay. Hindi pwede ito! Ah! May tatlo na naman na nalaga sa atin. Sino ang may gawa nito? May manunugis po na sumugod dito kagabi nang makaalis kayo. At siya pong pumatay sa tatlong kasama natin. Mabuting hapot nakapagtago agad kami ni Ligaya. Nakilala mo? Hindi po eh. Tumakbo agad kami. Kailangan kong malaman kung sino ang manunugis na yan. Kailangan ko siyang unam bago pa tayo unti-unting maubos. Ama, huwag mo masyadong dibdibin ang pagkamatay nila. Marami pa sa atin ang natitira. Anak, alam mo naman na nagpaparami tayo ng lahi, hindi ba? Hindi na maganda ang nangyayari sa atin itong mga nakalipas na araw. Halos wala na tayong nahuling tao para makain. Hindi natin sila masisisi, Ama. Tuwing gabi na lang ay sumasalakay kayo. Natural matatakot ang mga yon. Kaya bago pa kumagat ang dilim, sarado ng mga bahay at armado na sila ng mga pangontra. Kailangan makahanap tayo ng solusyon para mapalabas ang mga taong yon. Kung hindi, mamamatay tayong lahat sa gutom. Lihim daw na napangiti si Ayla habang nakikita na namomroblema ang mga ito. Siya ang nagbibigay ng lihim na babala sa mga tao kapag sasalakay na ang mga aswang. Sa tuwing sumasalakay ang mga ito sa bayan,
ay doon niya pinapatay ang mga bantay na aswang doon sa kampo. Maya-maya ay nagpaalam na rin si Ayla sa ama para pumunta kay Jigger. Ama, kailangan ko na pong umalis. Bibili pa kami ng Jigger ng damit ko sa bayan. Sige, gusto ko ay pumili ka ng magandang damit para mabighani siya lalo sa kagandahan mo. Sa ganon, ay hindi na tayo mahirapan na kunin ang tiwala niya. Ako na pong bahala, Ama. Mag-ingat ka sa mga tao. Opo. Ligaya, sandali lang. Bakit? Sinabi mo bang si Jigger ang pangalan ng mapapangasawa mo? Oo. Ang apo na nagmana ng lumang mansyon. Meron na silang kasunduan ni Ama. Fake lang naman yung kasal, di ba? Oo. Una, hindi naman ako si Ligaya, no? Tsaka hindi naman legal yung kasal dito. Bakit mo na itanong? Wala naman. Ano kasi, kakilala ko siya, kababata ko. Dali ka na. Sumama ka para magkita kayo. Huwag na muna ngayon, saka na. Hindi niya alam ang nangyari sa akin eh. Sige. Nang mga sandaling yon ay hindi na ako mapakali. Ang totoo, hindi ako nakatulog kagabi. Bukod sa nag-aalala ko kay Ayla, may mga nagparamdam na aswang sa paligid. Natakot ako dahil yon ang unang beses na nakakita ako ng ganon. Hindi ko nga alam o kahit sumagi sa isip ko na totoo ang aswang. Hanggang sa wakas ay dumating na rin ang hinihintay ko. Pagpasok pa lang sa gate ni Ayla ay tumakbo na ako palapit sa kanya. Pagkatapos ay tinignan siya mula ulo hanggang paa. Hindi pa ako nakontento ay pinaikot ko pa siya. Hindi ka ba nasaktan? Ha? Hindi ka nila kinagat? Relax. Ayos lang ako. Salamat naman kung ganon. Mukhang naikwento na sa'yo ni Nana Pinang Halika sa loob. Doon ko sasabihin sa'yo lahat para handa ka sa mga mangyayari. Siguraduhin mo lang na malinaw ang kwento mo at kumpleto. Dahil ako ang malilintikan kay Tita Ren kapag nalaman niya itong gulong pinasok mo. Natawa ako nang tinawanan lang din ako ni Ayla. Pagkatapos ay umakbay ako sa kanya habang papasok ng bahay. Nang mga sandaling yon ay mas na-realize ko kung gaano ko na-miss ang babaeng ito. Malapit na kaibigan ko si Ayla. Nakilala ko siya noong bagong lipat pa lang kami sa Maynila at naging kapitbahay. Maganda siya, sexy, matalino, pero hindi siya ang tipong ideal girl na mga lalaki. Hindi siya mahinhin, gaya ng pinapalabas niya dito. Maingay din siya at malakas ang boses, masaya man o galit. Kaya niyang sumabay sa ugali at personalidad ng kasama niya. Pangarap ni Ayla na maging isang drama actress. Kapag mahal na araw ay kasama siya palagi sa sinakulo at gumaganap na Virgin Mary. Hanggang sa mabigyan siya ng break at ngayon nga ay nagagawa na niyang makapag-extra sa mga teleserye at pelikula. Hanggang isang beses na nagkaroon siya ng shooting doon sa probinsya namin hanggang sa nawala siya at hindi na nakauwi. Ano ba talaga nangyari sa'yo? Paano ka napunta sa kanila at bakit anak ang tawag sa'yo ng aswang na yon? Aswang ka ba? Ako lang naman ang inaaswang mo dati. Bakit? Gusto mo namang inaaswang kita. Feel na feel mo nga eh. Pero teka nga, hindi joke to. Eto na nga. Gabi na ako nag-pack up sa shooting noon. Pabalik na ako sa bahay na tinutuluyan namin. Tapos, may narinig akong babaeng umiiyak at nangihingi ng tulong. Naawa ko kaya hinanap ko. Tapos ayun, nakita ko doon sa talahiban na nilalapan ng aswang na babae, yung biktimang babae. Tumakbo ako pero naabutan niya ako. Akala ko nga maritege na ako at lalafangin na niya ang lamang loob ko kasi sinakal niya ako. Tapos eto yung weird. Tanong siya ng tanong, bakit daw magkamukha kami? Kamukha mo? May kakambal ka bang aswang? Hoy, wala Ang gaganda kaya ng lahi namin.
Tingnan mo naman oh. Kaya nga crush mo ko eh. Ew! Kapal ng face! Oh, tapos, ano nang nangyari? Ayun na nga. Sabi ko pa sa aswang, mas maganda ako sa kanya. At hindi ako mukhang halimaw. Kaya ang pangit-pangit niya, no? Napikon yata sa sinabi ko. Tapos kunelyuhan ako. Kakagatin na niya ako dapat. Tapos inatake sa puso si bakla. Ayun! Tigok! Tatakbo na sana ako tapos may dumating na mga aswang. Sa halip na katayin ako, tinawag akong anak ni Omar. Abay, sinakyan ko yung trip nila. Kaya sa naman magkalasog-lasog ang 36-24-36 na body ko, no? Ay be, hindi pwede. No. Hindi ako papayag na gawing dinuguan ng mga aswang na parang inutot ni Satanas. Ayun, nung inuwi nila ako doon sa kampo, doon ko nakita yung mukha ng ligaya sa picture. Kapag anyong tao. Kamukha ko nga. Kung hindi mo siya kakambal, bakit kayo magkamukha? Abay malay ko. Basta ang itsura nila kapag nagiging aswang. Naninilaw yung mga mata nito at mabagsik ng tumingin. Akala mo nga, malala na ang hepa sa katawan eh. Tapos may pangil. Humahaba yung kuko nila. Tapos kumukulubot yung balat sa mukha nila. Maitim yung katawan nila na parang may maliliit na balahibo. Nakakakilabot yung itsura nila. Kaya paano kung magiging kamukha yung babaeng aswang na yon? So, ibig sabihin, ginawa mo yun para iligtas ang sarili mo? Correct! Umedyos na lang ako nung nagtaka sila bakit daw hindi ako nagpapalit ng anyo at nagiging aswang. Sabi ko na lang may nakalaban akong albularyo tapos sinumpa ako. Kaya nawala yung pagkaswang ko. Naniwala naman ng mga syunga. Pwede ka namang tumakas Sa tingin mo ba hindi ko naisip yan at hindi ko kayang gawin yan? Kaya lang naalala ko si Mami. Paano kung hanapin nila ako talagang naniwala sila na ako yung ligaya na yon? Tapos matunto nila ako sa Maynila at malaman nila na impostor ako. Dinadamay si Mami. Anong plano mo? Ayla, hindi ka pwede magtagal dito. Delikado yung ginagawa mong pagpapanggap. Darating ang araw na makakahalata yan. Ang totoong ligaya ay kinatatakutan ng lahat. Dahil ang alam ng mga taga rito ay anak siya ni Omar. Malupit yon. Hindi marunong ngumiti. Mabagsik ang mga mata. Walang awa sa mga tao. Buti na paniwala mo ang mga yan. Kulang na lang kung mandidato ka kapag lumalabas ka. Lahat nginingitaan mo Ay, sabi naman sa'yo pang best actress itich. Kaya nang dumating si Ayla dito, ay biglang nanibago ang mga taga rito. Hanggang sa mahalata ko na isa siyang tao. Kaya sinabi ko sa kanila ang tungkol sa natuklasan ko. Mula noon ay nakiusap ang mga taga rito na tulungan sila na mapuksa ang mga aswang. Siya ang espiya namin sa loob. Kapag susugod ang mga aswang, agad niya kaming binabalaan. Kaya nakapagtatago kami. Iyong ibang kalalakihan dito, inambos ng mga aswang. Pero habang tumatagal ay parang hindi sila nababawasan. Kaya ayun, kada umaalis yung mga aswang sa kampo, pinapatay kong mga naiiwan na bantay doon. Diyos ko naman, Ayla. Anong klaseng gulo tong pinasok mo? Sana tinawagan mo ako. Nakakapunta ka naman ng bayan, di ba? Ayoko kasing madamay ka pa. Alam mo ikaw kukutusan kita. Para namang iba ako. Ako nga ang tamang tao na dapat tawagan mo. Dahil bukod sa taga rito ako, pulis ako. Kayang-kaya kitang ipagtanggol sa kanila. Mali ko naman na taga rito ka pala. Oh, halika sa bayan. Bumili tayo ng damit na isusuot mo sa kasal na yan. May naisip na akong paraan para mailayo ka sa mga aswang. Dumating ang araw ng kasal namin ni Ayla. Gaya ng inaasahan ko, hindi yon totoong kasal sa simbahan o huwes. Ang kasal ay ginanap sa ilalim ng basbas ni Mang Omar. Hanggang sa mga sandaling yun, ay patuloy pa rin ako sa pagkukunwari na walang alam sa pagkatao nila. Matapos ang seremonya, ay pinaharap kami sa isa't isa. Bigla kong nakalimutan sandali ang sitwasyon namin nang may maisip akong kalokohan. Ngumisi ako nang makita na pasimple akong pandilata ni Ayla habang kumikibot-kibot ang labi nito. Magharap kayong dalawa. Huwag mo kong kakalikan sa lips ha. Sa pisngi lang. Kung hindi, lagot ka sa akin mamaya.
Wala kang magagawa. Subukan mo lang talaga, Jigger, ha? Mula sa araw na ito, sa ilalim ng kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin, kayo ay binabasbasan ko at magmula sa araw na ito ay ganap na kayong mag-asawa. Jigger, maaari mo nang halikan ang asawa mo. Isa. Dalawa. Jigger. Sa halip na makinig, ay bigla ko siyang hinalikan sa labi sa harap ng maraming tao. Inasahan ko na magagalit siya o kaya ay sasapakin o kukurutin ako. Pero ang intensyon na nagsimula sa isang kalokohan ay parang tinangay ng hangin. Natagpuan na lang namin ni Ayla ang sarili namin na nagugustuhan ang halik na yon na unti-unting lumalalim at mas nagiging maalab. Hanggang sa naramdaman ko na lang na yumakap siya sa akin. Ilang sandali pa, nang maghiwalay kami at sinalubong ng tingin ng isa't isa, ay pareho kaming natulala. Kung hindi pa namin narinig ang tawa ni Mang Omar, ay hindi kami matatauhan. Binabati ko kayo. Jigger, ingatan mo itong anak ko. Mga kasama, palakpakan natin sila! Salamat po. May sasabihin po sana ako. Sige, ano yun? Mula po mamayang gabi, gusto kong tumira kami ni Ligaya sa bahay. Bilang lalaki at asawa niya, gusto ko na bumukod kami para makapagsimula ng bagong buhay. Si Ligaya ang magdidesisyon yan. Mahal, Pumapayag po ako sa gusto ng asawa ko. Kung nasan siya, doon din na po ako. Kung yan ang gusto niya, ikagalang ko. salamat po. Nang ihain ang mga pagkain sa mesa, halos bumaliktad ang sikmura ko at masuka ako sa nakita ko nang maghain ng hindi pamilyar na karne sa harap namin. Hindi lang ako, kung hindi maging si Ayla. Isa lang ang duda ko noong una na kinumpirma niya kalaunan. Mga karniyon ng tao. Patunay na doon ang masangsang na amoy nito. Napilitan akong ngumiti kay Mang Omar nang ituro nito ang pagkain. Kumain ka, Jigger. Ligaya, asikasuhin mong asawa mo. Opo. Salamat po, pero busog ako. Sa nervyos ko po kasi kaninang umaga ay naparami ang kain ko. Parang nga hindi ako natunawan eh. Masarap yan. Karni ng baboy mo. Ama, ako nang bahala. Mahal? Gusto mong mauna na tayo sa bahay? Sige ba? Alis na kayo? Uuwi lang mo sa bahay. Dadaling ko yung mga gamit ko doon. O sige. Magkahawak kamay kami ni Ayla na nagmamadaling umalis sa lugar na yon. Nang sa wakas ay makalayo na, pareho kaming tumakbo sa puno at doon nagsuka ng nagsuka. Lahat ng kinain ko ng umaga ay nilabas ko lahat. Magkahalong pandidiri at awa ang naramdaman ko sa kung sino man ang tao na yon. Maya-maya ay pareho kaming sumalampak ng upo sa damuhan na naluluha. Ilang buwan na ako nandito. Pero hindi talaga ako masasanay na tingnan ang laman ng tao. Kainoon ko. Hoy, huwag mong sabihin kumain ka ng tao ha? Sira ulo. Di pa ako nasisiraan ng bait, no? Teka, ikaw Bakit mo ko hinalikan sa lips? Gusto mo rin eh. Yumakap ka pa sa akin eh. Nadala lang ako. Ay sus! Itong misis ko talagang napaka-sexy oh. Ayaw pang umamin. Matagal ka nang may pagnanasa sa akin oh. Kapal mo. Umuwi na nga tayo. Naamoy ko pa rin yung kinatay nilang tao. Ngayon naganap ang kasal. Ang kailangan na naming pag-isipan ay kung paano ko maiuuwi si Ayla. Pero kilala ko siya. Kapag may naumpisahan siyang isang bagay, kahit anong mangyari, ay tatapusin niya yon. Wala akong choice kung hindi ang tulungan siya sa kanyang misyon
napatayin at pabagsakin ang mga aswang sa bayan na yon. Nasa gitna ako ng pag-iisip doon sa hardin nang may makita akong isang pamilyar na mukha sa labas. Marina? Ang akala ko hindi mo na ako makikilala eh. Malinaw pa ang isip ko. Kumusta ka na? Ayos naman. Ikaw? Okay lang din. Inaasikaso ko lang tong lupa at bahay na iniwan sa akin ni Lolo Nap. Jigar, Hmm? naalala mo ba yung pangako natin sa isa't isa noon bago ka umalis dito? Ang alin? Sabi mo di ba, pagbalik mo tayo pa rin? Sabi mo ako lang ang mamahalin mo. I'm sorry, Marina. Maraming taon ang lumipas. Kinalimutan ko na yun eh. Ano? Pero, paano ako? Bago ako umalis, ay kinausap ako ng tatay mo. At sinabi niya sa akin na wag na kitang tatawagan. Alam mo naman na noon pa, ay ayaw na niya sa akin. Dahil sa matagal na nilang hiduaan ni Lolo Nap tungkol sa lupa. Sinubukan na kitang ipaglaban. Kapag tumatawag ako sa'yo, ay laging ang tatay mo ang sumasagot. Ayaw kanyang ipakausap sa akin. Ay, I'm sorry kung napagod ako. Naisip ko na baka hindi talaga tayo para sa isa't isa. Ang daya mo naman eh. Nangako ka sa akin. I'm sorry. Sorry na. Hindi ko rin inasahan na hanggang ngayon ay naghihintay ka pa rin. Alam kong masakit na mas pinili kong mapagod pero sinubukan ko, Marina. Alam ng Diyos, sinubukan ko na ipaglaban ka. Pero panganay ako sa amin. Alam mo yan. Hindi pwedeng huminto sa'yo ang mundo ko. Ako lang ang katulong ng nanay ko na magtaguyod sa mga kapatid ko. Sana maintindihan mo. Kung si tatay pa lang may kasalanan, wala na akong magagawa doon. Pero salamat dahil sinubukan mo akong ipaglaban. Isang tanong na lang. May mahal ka na bang iba? Oo. Okay. At least, malinaw na. Pasensya ka na ulit. Sige. Alis na ako. Nang araw na yon, ay nagdesisyon si Ayla na tawagan ang kanyang ina. Nang mahuli siya ng mga aswang at mapagkamalan na si Ligaya, nahulog daw ang phone niya sa kung saan, kaya mas lalong hindi niya naipaalam sa ina ang nangyari sa kanya. Natatakot pa siya noong una, pero dahil sa pangungumbinsi namin ni Nana Pinang, nagkaroon siya ng lakas ng loob na harapin ang ina. Nagriring pa lang ang phone ay nanginginig na ang kamay niya. Hanggang sa wakas, makalipas ang ilang araw, muling narinig ni Tita Renata ang boses ng anak. Hello? Jigger? Hello? Mami? Ayla? Ayla, anak ko! Ako nga po, Mami! Ay, salamat sa Diyos at buhay ka. Kumusta ka na, anak? Okay lang po ako. Huwag na ako kayong mag-alala. Nasa mabuting kalagayan ako. Umuwi ka na dito, anak. Please, gusto na kitang makita. Opo, uuwi na po ako. May kailangan lang kaming ayusin ni Jigger dito. Ano bang nangyari sa'yo? Tsaka ako na po ipaliliwanag kapag nakauwi ako dyan. Ayoko mag-alala kayo lalo sa akin. Mahabang kwento eh. Basta po huwag kayong mag-alala. Hihintayin kong pagbabalik mo, anak. Opo, I love you, Mami. I love you too, anak. Ngumiti ako nang tumingin siya sa akin na umiiyak pa rin matapos nilang mag-usap. Lumapit ako sa kasya niyakap. Isang bagay ang nagustuhan ko kay Ayla sa kabila ng maingay at makulit nitong ugali ay ang pagiging matulungin niya. Kapag may extra siyang pera ay nagluluto siya ng maraming kanin at ulam tapos pinamimigay sa mga nakatira sa kalye. Minsan kakainin na lang niya ay ipapamigay pa sa mga batang pulubi. Kaya hindi na rin ako nagulat na mas pinili ni Ayla na tulungan ang mga tao doon sa bayan na yun kesa tumakas at unahin ang sarili.
Ana, lalo kang pumapangit kapag umiiyak ka. Aray! Bakit ka ba nangungurot? Sinong pangit ha? Joke lang naman to. Ang bigat naman ng kamay eh. Teka, may naalala ako. Paano ka nga pala kumakain kung puro ka rin ng tao ang hinahain doon? Di nagpapadala ako ng pagkain kunwari sa kwarto ko. Tapos kapag wala na sila, tsaka ako tinatapon. Tapos tumatakas ako at pumupunta ako kay Nana Pinang. Siya ang nagpapakain sa akin. Hindi ka nila pinipilit? Minsan. Pero, alam mo na, pang famous best actress ang aktingan ko. Nagalit-galitan ako with major nag-aamok level na tapos. Ayun, tinigilan ako. Hindi pa rin ako makapaniwala na ginagawa mo to. Nilalagay mo ang buhay mo sa peligro kahit pwede ka namang umuwi. Naawa ako sa mga tao eh. Mahirap ang buhay nila rito, Jigger. Wala silang katahimikan. Minsan kahit batas ang sikat ng araw, mabigla na lang mawawala. Yun pala, dinudukot ng mga aswang tapos kakatayin nila. Sinubukan ko magsumbong sa mga pulis. Pero tumanggi sila na tulungan ako dahil kahit sila ay takot. Dati kasi sinugo daw nila yung mga aswang. Pero hindi nila naubos sa mga to kaya binalikan sila. Tapos marami sa kasama nila yung namatay. Kung wala silang makikita na kahit nakatating na pag-asa na pwedeng makalaya ang bayan na to mula sa mga aswang. Paano na sila? Kapag binabayaan natin sila, bukas makalawa, ubos na silang lahat dito. Kawawa sila, lalo na yung mga bata at matatanda. Maaati mo bang mangyari yun dito sa bayan kung saan ka lumaki? Ay, oo na nga. Ang lakas mo mangonsensya eh. Tutulungan na kita. Papatay nating lahat ang mga aswang na yan. Talaga? Oo na nga. Pero sa isang kondisyon. Ano? Kiss muna. He! Ano ka, siniswerte? Sige na, isa pa. Hoy Ayla, isang kiss lang. Mag-asawa naman tayo ah. Ayoko nga. Kunwari pa ayaw. Pero sarap na sarap ka naman sa halik ko. Che! Natawa lang ako nang nilayasan ako ni Ayla. Kung may masasabi ako tungkol sa aming dalawa, Madam Venus, yun ay alam namin na gusto namin ang isa't isa. Noon pa man ay espesyal na siya sa akin at ganun din ako kay Ayla. Para kaming magtropa, best friend, magkaaway at magjowa rolled into one. Noong panahon na broken-hearted ako kay Marina, si Ayla ang unang kaibigan ko sa Maynila na hindi ako iniwan hanggang sa maging okay ako at tuluyang makalimot. Sa pagdaan ng mga taon at paglalim ng away-bati naming pagkakaibigan, hindi ko napigilan ang puso ko na mahalin siya. Kinagabihan, pasado 12:00 na ng hating gabi, pero hindi pa kami natutulog dahil abala kaming tatlo ni Nana Pinang na magplano tungkol sa pagsalakay namin sa aswang at kung paano namin sila papatayin. Nakausap ko na si Kapitan. Handa raw makipagtulungan ang mga kalalakihan dito sa bayan natin para sa pinaplano nating pag-aaklas. May tutulong din sa atin ang mga sundalo. Sinubukan kong tawagan yung kaibigan ni Lolo na retired general. Nabanggit ko sa kanya yung mga nangyayari dito. Swerte tayo kasi naririnig na daw niya ang tungkol sa mga nangyayari dito sa bayan natin. Kaya handa daw siyang tumulong. Good. Very good. Kailangan natin ng explosive para patay sila agad. Ako na ang bahala doon. Nga pala, Nana Pinang. Sinabi sa akin ni Omar na kapag hindi pa daw ako nagpalit ng anyo sa susunod na kabilugan ng buwan, siya daw mismo yung gagawa ng paraan para maging aswang ulit ako. Hindi kaya nagdududa na siya sa'yo? Hindi pa naman siguro. Pero baka nagtataka na yun. 1 linggo nang mahigit mula nang mapunta ako sa kanila. Mabuti nga't nadadaan ko pa sa pa-acting-acting ko eh. Sinasabi ko na nga ba? At iyon ang susunod niyang hakbang. Kung ganon, ay kailangan na nating kumilos agad. Huwag kang mag-alala. Hindi mangyayari yun. Hindi ako papayag na magaya ka sa kanila. Gusto ni Omar na gawin kang aswang sa unang gabi natin bilang mag-asawa. Sa pag-aakala nga niya na ako si Ligaya. Ako ang inutusan niyang kumagat sa'yo. Nagbabaka sakali na bumalik daw ako sa dati kong anyo. Bukod doon, sinabi niya mismo sa akin na inangkin na niya ang bayan na to. At
At wala siyang balak na ibalik sa'yo ang titulo nitong lupa ng lolo mo. At higit sa lahat, hindi totoo na may utang ang lolo mo. Gawa-gawa niya lang yon. Ano? Pati itong kasal, para gawin kang aswang nang sa ganon, hindi mo mabawi itong lupa. Hayop talaga siya. Sakim! May masamang balak siya rito. Lahat ng tao sa bayan na to at gagawin niyang aswang. Tapos sasalakayan nilang mga karatig bayan. Huwag kayong mag-alala. Sa awa ng Diyos ay matatapos din to. Makakalaya din ang bayan na itumula sa mga aswang. Ang mabuti pa ay magpahinga na rin kayo. Opo. Ikaw, hindi ka pa matutulog? Hindi pa ako inaantok eh. Eh di, mauna na ako. Ayla! Sumilip ka sa labas! Bilisan mo! Bigla kaming napatakbo sa bintana. Binuksan namin yon ng bahagya at mula doon ay nakita namin ang mga aswang na pinaliligiran ang buong bahay. Hindi naglagay ng mga pangontra sa bakod si Nana Pinang para hindi pagdudahan ni Mang Omar si Ayla. Samantala, nagmadali akong inabutan ito ng anting-anting. Pagkatapos ay tumakbo ako sa kwarto at kinuha ko ang 2 klase ng baril. Isang sniper gun at .45 caliber na parehong may silencer. Haharapin ko sila. Huwag kayong bababa. Ha? Baka kung mapaano ka. Hindi nila ako sasaktan. Magtiwala ka. Kung sakali man na magtangka sila, hindi mo naman ako pababayaan, di ba? Oo naman. Mag-iingat ka. Nandito na ako nakapwesto. Kapag may isang nagtangka na saktan ka, babarilin ko na agad. Sige, patayin mo sila. Kahit gaano karaming gusto mo para mabawasan ang mga demonyo rito. Tamaan mo sila sa puso o kaya sa ulo. Tapos ko ng orasyonan ang mga bala ng baril mo. Tiyak na mamamatay sila agad kapag pumasok sa katawan nila yan. Mabilis kaming kumilos. Ako ay pumunta sa kwarto kung saan sarado ang ilaw habang si Nana Pinang ay hinanda ang kanyang buntot pagi at itak, maging ang isang garapon ng asin na may pinitpit na bawang sakaling may makapasok na aswang sa bahay. Doon sa silid ay bahagya kong binuksan ang bintana at pumwesto na ang tanging nakalabas lang ay ang dulo ng sniper gun ko. Habang si Ayla ay bumaba na at hinarap ang mga aswang. Mula doon ay alerto akong naghintay. Ang kwento niya sa akin, nang makita siya ni Omar, ay sumalubong sa kanya ang galit na mukha nito. Ano ba, Ligaya? Bakit ang bagal mong kumilos? Sinabi ko na sa iyo na kailangan maging aswang ang asawa mo sa gabi ng kasal niyo. Paano ko gagawin yon? Kung ako mismo ay hindi bumabalik sa pagiging aswang ko. Ano ba talaga ang nangyari sa iyo ng gabi yon? Para magkaganyan ka at hindi ka na bumalik sa dati. Sinabi ko na sa inyo, di ba? Sinumpa ako ng albularyong yon. Hinawakan niya lang ako tapos nagdasal siya tapos ayun na. Kung hindi mo kayang gawing aswang ang asawa mo, kami ang gagawa. Mga kasama, pasukin niyo ang bahay at kunin ang lalaki yon. Wag niyong susubukang galawin ang asawa ko. Nainip na ako. Ngayon ka lang pumalpak ng ganito, Ligaya. Kapag hindi ako kumilos, mauubos tayo. Wala akong pakialam, Ama. Dahil mas mahalaga sa akin si Jigger. Wala ka na ba talagang malasakit sa lahi natin? Mga kasama, pasukin ang bahay na yan at kunin ang asawa ni Ligaya. What? Sige! Pasok! Patay kayo sa akin! Kukunin pala ha? Nang tumalon ang aswang papasok ng bakuran, ay umatras si Ayla kasabay ng pagkalabit ko ng gatilyo. Nang biglang bumulagta ang aswang matapos kong patamaan ito sa ulo, nagkagulo ang mga aswang at umangil ng malakas habang lingon ng lingon sa paligid. Nang sumampa ng magkakasabay ang 3 aswang, ay mabilis kong pinaputukan ang mga ito at isa-isa na namang bumulagta. Napatakbo palayo si Ayla nang biglang tumalon si Mang Omar at sinugod siya. Habang pinagbababaril ko ang mga aswang na pumapasok, ay nagawa siyang abutan ng pinuno
at hinablot siya sa buhok. Mas pinipili mo ngayon ang lalaki ito, ha? Asawa ko siya, Ama. Pinakasal ko kayo hindi para mas kampihan mo siya, kung hindi para gawin siyang aswang. Para hindi niya makuha ang lupa na ito sa atin. Bitawan mo ako! Iuwi kita ngayon din. Hindi ko na paabutin sa kabilugan ng buwan. Ibabalik kita sa dati nang bumalik din ang katinaan ng utak mo. Wag! Bitawan mo ako! Lapastangan! Nang bumagsak at mamatay ang hindi bababa sa 7 aswang, mabilis nagpulasan ng iba at tumakbo palayo. Dahil nasa gilid si Ayla at Mang Omar at hindi abot ng tingin ko, agad kong dinampot ang isang military knife at tumakbo ako sa baba. Naabutan ko ang aswang na pilit hinihila si Ayla, pero bigla niya itong sinaksak ng maliit na balisong sa braso. Pagkatapos ay agad yumakap sa poste ng bahay para hindi siya matangay. Dahil nakatalikod mula sa pinto ang aswang, ay mabilis akong nakalapit at sinaksak ito sa likod. Sa mga sandaling yon, ay nagkunwari akong wala pa ring alam sa sikreto nila. Bitawan mo siya, hayop ka! Huwag kang makialam dito! Kapag hindi mo binitawan si Ligaya, papatayin kita! Ikaw ang pumatay sa mga kasama ko! Wala akong alam sa sinasabi mo. Sino ba kayo? Anong kailangan niyo sa kanya? Binitawan ng aswang si Ayla at agad na sumugod sa akin. Sinalubong ko siya ng isang malakas na sipa sa dibdib, pagkatapos ay binigyan ko pa ng isang round kick at tumama ang paa ko sa mukha niya. Nang makabawi, ay sumugod na naman siya gamit ang mahabang kuko. Umiwas ako hanggang sa makatsyempo at sinaksak ko ang aswang sa dibdib. Pagkatapos ay hinawakan ko si Ayla at tinago sa likod ko. Umalis ka na dito at huwag na huwag kayong babalik! Hindi ako gaya ng ibang tao dito. Hindi ako natatakot sa inyo! Hindi pa tayo tapos. Kung inaakala mong ligtas ka na, nagkakamali ka! Kinabukasan, doon sa kampo ng mga aswang, galit na galit si Omar at nagwawala na tinumba ang mga mesa at nagbasag na mga gamit dahil sa bigla umanong pagbaliktad ni Ligaya. Hindi nito nagustuhan na mas kumampi sa akin ang pinaniniwalaan nitong anak. Nang mga panahon na yon, ay tinawag ni Omar si Marina, na kilala nitong malapit kay Ayla. Marina, Pinuno, bakit po? tinalikuran na ni Ligaya ang lahi natin. At mas kumakampi siya sa lalaking yon. Nakapagtataka dahil ilang araw pa lang silang nagkakakilala. Wala ka bang napapansin kay Ligaya nitong mga nakalipas na araw? Wala po. Ano po bang nangyari? Kagabi, sumugod kami sa bahay ng apo ni Napoleon, pero ibang Ligaya ang umarap sa amin. Sa halip, nahayaan kaming kunin ng lalaki yon. Hinarangan niya kami. Hindi lang yon, kinalaban pa niya ako. Baka po sadyang napamahal na sa kanya si Jigger. Kilala ko ang anak ko. Hindi siya basta-basta nadadala sa ganyan. Ngayon na pag-uusapan na ito, matagal ko nang napansin sa kanya. Mula ng gabing yon na nagbago siya, hindi lang nawala ang pagiging aswang niya, pati ang kilos at ugali niya. Ang mga pagkain na hinahain sa kanya, alam ko na itinatapon ang lahat ng yon. Wala po akong alam dun, Pinuno. Higit sa lahat, kung papaano niya ako labanan. Hindi na ganun kalakas ang hawak niya sa kamay ko. Hindi siya nakikipagkaibigan kaya nagtataka ko na bigla kayong naging malapit. Matagal ko nang napapansin sa kanya ang mga pagbabagong yon. Pero isinawalang bahala ko lang. Naisip ko, ay baka epekto ng sumpa sa kanya ng albularyo. Ano po bang ibig niyong sabihin? Parang iba ang kasama natin dito at hindi ang anak ko.
Dahil sa nabubuong duda ni Mang Omar kay Ayla, nang makakuha ng pagkakataon ay agad lumabas ng gubat si Marina at pumunta sa bahay. Nang mga sandaling yun ay naroon kami ni Ayla sa bahay. Habang abala kaming nag-uusap tungkol sa nangyari ng nagdaang gabi, natahimik ako nang matitigan siya. Nang mapansin niya ako, ay kumunot agad ang noo nito. Bakit ganyan ka makatingin? May problema ba? Ayla, seryosong usapan. Totohanin na natin to. Tayo na lang. Pagbalik natin ng Maynila, magpakasal na tayo. Sira ka ba? Anong nakain mo't bigla ka nagkaganyan? Seryoso ako. Pakasal na tayo. Pakasal ka dyan. Di ko nga alam kung gusto mo ako eh. Yayayain ba kita kung hindi? Narinig ko nag-uusap kayo ni Marina. Ex mo pala siya tapos sabi mo may mahal ka ng iba? Ikaw ang tinutukoy ko. Ay nako, Jigger. Kilala kita. Piniplaytime mo lang ako. Wrong tono. Sa halip na sumagot, ay tumayo ako sa kalumapit sa kanya. Pagkatapos ay niyakap ko siya ng mahigpit mula sa likod, saka ako napangiti at huminga ng malalim. Doon lang ako nakaramdam na kalmado ako, para akong batang paslit na matagal na wala at sa wakas ay nakauwi sa bahay ko. Walang takot at pangamba, payapa lang. Ay, ang kulit talaga. Sabi na nga seryoso ako eh. Halika sa kwarto. Ipapakita ko kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Tingnan mo na. Hindi ka seryoso eh. Sira ulo ko talaga kahit kailan. I mean it, Ayla. Mahal kita. Mahal na mahal kita, matagal na. Matagal nang higit sa kaibigan ang tingin ko sa'yo. Alam ko, at nararamdaman ko na ganun ka rin sa akin. Talaga ba? Nasa gitna tayo ng problema sa aswang tapos ngayon ka magko-confess ng ganyan? Ayaw mo nun? Kakaiba? Ay naku, Jigger! Tigilan mo nga! Hindi ko siya pinatapos sa sasabihin niya nang bigla ko siyang halikan sa labi. Ibang klase ng saya ang nararamdaman ko nang yumakap si Ayla sa liig ko at tumugon. Mahigpit ko siyang niyakap habang mas nagiging malalim ang halik namin sa isa't isa. Parang walang kahit isa sa amin ang gustong huminto at bumitaw. Ang ilang taon naming pagtatago ng damdamin namin sa isa't isa ay binuhos namin sa sandaling yon. Mahal na mahal talaga kita, Ayla. Alam ng Diyos kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Kaya nga mula nang makilala kita, wala akong naging girlfriend. Dahil sa'yo yun. May magagawa pa ba ako? Eh malakas ka sa akin. Mahal din naman kita, matagal na. Talaga? Oo. Bagong lipat pa lang kayo sa bahay niyo, crush na kita eh. Hindi ko lang maamin sa'yo dahil natakot ako na masira yung friendship natin. Sakaling hindi mo pala ako gusto. Baka iwasan mo ako. Ay, sabi ko na nga ba eh. Ay! Marina! Nandiyan ka pala. Nang lumingon ako ay nakita namin si Marina na nakatayo sa pinto. Nakita ko ang sakit sa mga mata niya. Nakaramdam ako ng guilt, Madam Venus. Hindi ko plinano na ipaalam sa kanya na si Ayla ang babaeng mahal ko dahil ayoko na sanang dagdagan ang sakit na naibigay ko sa kanya. Pero siguro nga, kailangan niyang malaman ang totoo. Sorry sa abala. Hindi, okay lang. Nagpunta lang ako dito para balaan ka. Nagdududa na si Omar sa'yo. Napagtagpi-tagpi na niya ang mga napansin niyang pagkakaiba mo sa dating ligaya. Lalo na sa ugali at kilos mo ngayon. Kaya mag-iingat ka. At teka, paano mo nalaman yan? Huwag mong sabihin na... Tama. Aswang din ako, Jigger. Naging aswang ako. Higit 6 na buwan ang nakalilipas. Ginabi ako ng uwi noon at natsyempohan nila ako. Mula nang maging aswang ako, umalis na ako sa amin para hindi ko masaktan ng mga magulang ko.
I'm sorry na ganyan ang nangyari sa'yo. Sige, mauna na ako. Thank you, Marina. Nang araw na yon, ay napilitan kami ni Ayla na pumunta sa kampo ng mga aswang para kausapin si Omar tungkol sa titulo ng lupa. Pagdating doon, ay sinalubong kami ng mga nagdududang tingin. Pero sa halip na matakot at mataranta, ay naging kalmado lang kami. Si Ayla ay nagpapanggap pa rin na si Ligaya at ako ay nagpapanggap pa rin na hindi alam na aswang sila. Nakita ko ang bagsik sa talim ng tingin na pinukol sa akin ni Mang Omar. Alam ko na ang galit nito ay mula sa huling beses naming engkwentro. Ang akala ko ay galit siyang makikipag-usap sa amin, pero agad itong nagpaskil ng peking ngiti at mahinahon kaming kinausap. Anak, napasyal kayo. Naparito kami dahil may nais pag-usapan si Jigger tungkol sa lupa. Ano ang tungkol doon? Nangako ka na pagkatapos ng kasal namin ni Ligaya, ay ibibigay mo sa akin ang titulo. Kukunin ko na po sana. Oo nga pala. Ang titulo. Hinahanap mo ba? Ibibigay ko na lang sa'yo kapag nakita ko na. Hinahanap? Ang sabi niyo, nasa inyo. Bakit? Wala ka bang tiwala sa akin? Hinahanap ko pa. Kung wala akong tiwala sa inyo, hindi ako pumayag sa gusto niyo. Hindi ba kahit wala kang pinakitang titulo ay pinakasalan ko pa rin si Ligaya? Ngayon, panahon na para tuparin mo ang pangako mo. Nasaan ang titulo ng lupa ng lolo ko? Sinabi nang wala sa akin eh. Aba, sinisira mong pangako mo. Ang akala ko ba may isang salita ka? Bakit nyo ba ako minamadali? Kapag wala pa sa akin ang titulo ng lupa bukas, ipapalagay ko na isang malaking kalokohan at panloloko ang kasunduan na yon. Pupunta na ako sa presinto at irereklamo kita. Nang tumayo ako at galit na naglakad palayo, ay sumunod agad sa akin si Ayla. Isa yon sa napagplanuhan namin. Ang paghingi ng titulo ay isa na lamang dahilan. Dahil nagpunta kami doon para makita ko ang lahat ng possible entrance at exit points. Maya-maya ay nakasalubong namin si Marina. Tinawag ito ni Ayla pero pinormalan siya nito at hindi pinansin. Malalim na ang gabi. Naroon kami ni Ayla sa isang inupahan naming kwarto sa Karatig Bayan. Nanggaling kami sa pagpupulong kasama si Kapitan at ang mga kalalakihan sa bayan na yun. Bukod sa amin, ay naroon na rin ang mga sundalo na pinadala ng kaibigan ni Lolo Nap. Sinadya naming magpulong doon para makasiguro kami na walang aswang na makakarinig sa plano naming pag-aaklas. Pero dahil napahaba ang usapan, ay inabot kami ng gabi, kaya nagdesisyon na ako na doon na rin kami magpalipas sa isang bahay na pinauupahan ng kaibigan ni Kapitan. Nang lumabas ako ng kwarto at naabutan ko si Ayla na nasa kusina, malambing akong lumapit sa kanya at yumakap mula sa likod. Bakit? Wala. Naglalambing lang. May kailangan kay. Doon ka matulog sa kwarto ko. Isusumbong kita kay Mami. Huwag naman. Sige na. Pagkakataon na natin to. Tayong dalawa lang ngayon. Ikaw talaga? May aswang sa likod mo! Marina? Hindi ko matatanggap na pinagpalit mo ako sa impostor na yan. Marina, huminaon ka. Hindi ikaw to. Sinabi ni Ayla sa akin na sa kabila na nangyari sa'yo, ay hindi ka nananakit ng tao. Pwes, hindi na ngayon. Magbabayad ka sa mga ginawa mo sa akin. Marina! Wag! Tinulak ko si Ayla palayo sabay kuha ng kutsilyo sa ibabaw ng kitchen counter. At pagkatapos ay bigla akong umatras nang sumugod sa akin si Marina. Inatake niya ako ng mahabang kuko ng walang tigil, kaya panay ang iwas ko. Ayoko siyang saktan. May pinagsamahan kami at alam ko rin
na hindi likas na masama si Marina. Nang huminto ito at pareho kaming humihingal na nagpalitan ng matalim na tingin. Itigil mo na ito, Marina! Bakit mo ako kinalimutan, Jigger? Bakit hindi mo tinupad ang mga pangako mo? Bakit ako sinisisi mo? Bakit hindi ang tatay mo? Siya ang humadlang sa atin noon. Hindi mo man lang ako pinaglaban. Sinubukan ko, Marina. Pero kailangan kitang bitawan dahil kailangan din ako ni Mama at ang mga kapatid ko. Kamamatay lang ni Papa ng panahon na yon at bumagsak ang kabuhayan namin. Nabaon kami sa utang. Hindi pwedeng sa'yo lang umikot ang mundo ko. Hindi ko sila kayang pabayaan. Gusto ko magpaalam sa'yo at sabihin na bumibitaw na ako dahil ayoko maghintay ka pa at umasa. Pero hinaharang ng tatay mo ang mga text at tawag ko. Pero bakit ang dali para sa'yo na mahalin si Ayla? Matagal na kami magkakilala. Si Ayla ang totoong dahilan, kaya ako narito. Pangalawa na lang yung sa bahay at lupa ng lolo ko. Nung panahon na pilit kitang kinakalimutan, siya ang naging kaibigan na nakikinig sa akin. Sa maniwala ka at sa hindi, hindi namin plinano na mahalin ang isa't isa nang higit pa sa pagiging magkaibigan. Kusa na lang naming naramdaman yun. Patawarin mo ako, Marina. Hindi ko alam na si Jigger palang kinakwento mo noon na lalaking mahal mo at tinihintay mo. Kaya utang na loob, kumalma ka. Papatayin kong babaeng impostor na yan. Pagkatapos ay gagawin kitang aswang. Nang sa ganon, hindi ka na makakaalis sa bayan na to. Huwag! Tigilan mo na ito, Marina! Nang sumugod ang aswang sa akin, ay mabilis akong umiwas. Sumubsob siya sa pader at ginamit ko yung pagkakataon. Saka ko siya sinakal ng braso ko mula sa likod. Nagwala si Marina at pilit akong sinusubukan na kagatin. Pero bago pa niya nagawa yun, ay sinaksak ko siya sa dibdib. Sinadya kong hindi patamaan ang puso niya. Pagkatapos ay tinulak palayo at sinipa ng malakas. Susugod dapat ito nang humarang si Ayla sa harap ko at umiiyak na binato ng asin ang kaibigan. I'm sorry, Marina. Hindi ko sinasadya na saktan ka. Pero sana maintindihan mo na walang kasalanan si Jigger. Minahal ka niya. Alam ko yun dahil sa akin siya umiiyak noon. Hindi rin naging madali para sa kanyang bitawan ka. Pero kinailangan niyang mamili. Kaya sinamantala mo at inagaw siya sa akin. Wala akong inaagaw sa'yo. Ako na nakikiusap. Umalis ka na. Ayokong labanan kita. Papatayin ko kayong dalawa. Patawarin mo ako. Nagulat ako nang biglang ilabas ni Ayla ang baril ko. Habang naglalaban kami ni Marina kanina, ay nagmadali pala siyang pumasok sa kwarto at kinuha ito. Nang sumugod ang aswang, agad kinalabit ni Ayla ang gatilyo at tumama ang bala sa dibdib nito. Napaluhod siya sa sahig, sabay hawak sa kanyang sugat. Umalis ka na, pakiusap. Ayoko umabot sa puntong ako nang papatay sa'yo. Kaibigan pa rin kita kaya mahalaga ka sa akin. Itong tatandaan nyo, hindi pa ako tapos sa inyo. Maghanda ka dahil malalaman ng pinuno ang totoo. Marina, sandali lang! Hayaan mo na siya, Jigger. Alam ko naman na darating ang araw na malalaman ni Omar ang lahat. Wala akong nagawa kung hindi ang sundan ng tingin si Marina na lumabas sa pinto ng kusina. Doon din siya marahil dumaan kanina at nagtago sa loob ng banyo. Mabigat sa damdamin namin ang nangyari, pero may mga bagay talaga na hindi nilaan sa atin ng Diyos. Dumating sila para maging parte ng buhay mo. Parte si Marina ng nakaraan ko na sinubukan kong ipaglaban, ngunit sadyang hanggang doon na lang kami. Narito na sila, Omar. Nakapaligid sila sa bahay. Pati nga si Marina ay nakabang sa labas. Mukhang nalaso na rin ang kadiliman ng utak ng batang yon. Nana Pinang, sigurado po ba kayo na may mga nakasabit na pangontra sa buong bakod? Oo. Tsak na hindi sila makakapasok dito. Kaya bilisan nyo dyan at baka may makakita sa inyo.
Kapag nag-ingay ang mga aswang dyan, Jack, maririnig yun nila Omar. Mas mahihirapan kang tumakas. Kapag marami silang humabol sa inyo. Opo. Halika, dun tayo. Nang gabing yun, ay nagdesisyon kami ni Ayla na pasukin ang kampo ng mga aswang doon sa gubat. Yun ay para makuha ang titulo ng lupa na kinatatayuan ng bahay ng lolo ko. Suot ang espesyal na anting-anting na ginawa mismo ni Nana Pinang para hindi kami maamoy ng aswang. Sumuot kami sa matataas na talahib at doon nagtago. Nang mga sandaling yun, ay naroon kami sa likod ng kubo ni Mang Omar. Naghihintay ng tiyempo para makapasok. Dahan-dahan kaming sumilip at lumingon sa paligid. Oh, wala nang bantay. Pumasok ka na. Ako maglo-lookout. Yung baril mo, Nandito at nakanda na. 5 minutes lang to. Alam ko kung saan niya tinatago mga bagay na importante sa kanya. Tumapak sa hita ko si Ayla, saka sumampa sa bintana, papasok ng nakasaradong kubo ni Omar. Habang ako naman ay nagsilbing lookout. Habang nagbabantay, ay panay ang lingon ko sa kanya sa loob. Pumunta siya sa harap ng altar ng demonyo at binuksan ng isang baul na kulay itim. Nakita kong inisa-isa ni Ayla ang mga papel na naroon. Maya-maya pa, nagulat ako nang may biglang dumating na aswang. Aangil pa lang dapat ito, pero mabilis kong binaril at tinamaan sa ulo at puso. Bilisan mo. May nakikita na sa akin na isang aswang. Oo, sandali na lang to. Ayla, bilis! Dalawa na yung dumating na aswang. Eto, nakita ko na. Halika na! May mga humahabol sa atin. Nagmamadaling umakyat sa bintana si Ayla at inalalayan ko siya palabas. Nang paalis na dapat kami, ay may 2 aswang na nakakita sa amin. Pagkatapos ay umangil ang mga ito. Agad ko silang binaril at pagkatapos ay mabilis kaming tumakbo paalis ng kampo. Ngunit dahil sa ingay na ginawa ng mga aswang, ay nakatawag pansin yun sa iba nilang kasama at doon na nagsimula ang habulan. Bilisan mo pa ang takbo! Hindi ko na yata kaya. Kunti na lang. Kaya mo yan. Kasama mo ako. 4 na sila. Basta huwag kang bibitaw sa akin. Nang makakuha kami ng tiyempo, ay huminto kami sa pagtakbo at isa-isang binaril ang mga aswang na humahabol sa amin. Nang maubos ang bala, ay agad akong nagpalit ng bagong magazine. Nang bumagsak ang 4 na aswang, ay muli na naman kaming tumakbo. Makalipas ang ilang sandali, ay natanaw na namin ang bahay. Bigla kaming napahinto at nagtago sa likod ng mga puno nang makita na naroon nga sa harap ng mga aswang. Pero gaya ng sinabi ko kanina, sa dami ng nilagay ni Nana Pinang na pangontra, hindi sila makapasok sa bakuran. Hingal na ginala ko sa paligid ang tingin ko. May ilang aswang sa bandang likuran. Kahit tumakbo kami ng mabilis, ay tiyak maaabutan kami ng mga ito at makukuha ang atensyon ni Mang Omar na nasa harap ng bahay. Lumabas ka dyan, impostor! Nasaan ang anak ko? Ilabas mo si Ligaya! Alam na niya. Tinutuon ni Marina ang banta niya. Anong gagawin natin? Huwag kang mag-alala. Hindi ka niya makukuha sa akin. Pinapangako ko yan sa'yo. Natatakot na ako, Jigger. Paano kung hindi tayo makalabas ng buhay dito? Paano kung makuha ako ni Omar at patayin niya ako o gawing aswang? Hindi mangyayari yon. Hindi ako papayag. Magkakamatayan na kami, pero hindi ko hahayaan na saktan ka niya. Ngayon, ang kailangan kong Ayla ng malakas ang loob. Gagapang tayo mula dito hanggang doon sa bakod. Okay? Kaya? Oo, kaya.
Dahan-dahan kaming gumapang sa gitna ng mga damo, habang ang mga aswang naman ay palakad-lakad at patuloy na lumilingon sa paligid. Nang biglang may naglakad na aswang sa hindi kalayuan. Pigil hininga kaming huminto, pero bigla itong tumungo at nakita kami. Nagulat si Ayla nang mabilis kong hinablot ang aswang at nagpambuno kami. Bago pa makaangil ang aswang ay pinukpok ni Ayla nang nadampot niyang bato ang ulo nito saka ko binaril sa gitna ng noo. Nang bumagsak ang aswang, nakita namin nakalingat ang ibang kasama nito. Mabilis kaming tumayo at kumaripas ng takbo papunta sa gate. Ayun sila, Pinona! Habulin at kunin ang impostor na yon! Jigger, ayun sila! Bilis! Malapit na tayo! Pasok! Bilisan nyo! Eksaktong pagpasok namin ay nakalapit na si Omar sa gate. Agad yung sinarado ni Nana Pinang at mabilis kaming tumakbo palayo sa bakod. Galit na umangil si Omar at ang mga kasama niyang aswang. Mahigpit kong niyakap si Ayla na ng mga sandaling yun ay tinatamaan na ng takot. Nasaan si Ligaya? Anong ginawa mo sa anak ko? Wala akong ginawa sa kanya. Ako pa ang muntik niyang patayin. Nung magkaharap kami, bigla na lang siyang bumulagta at namatay. Huwag mong bilugin ang ulo ko. Sino ka ba talaga? Bakit iisa kayo na mukha ng anak ko? Wala rin akong alam. Kaya ako lang ginaya ang anak mo para mailigtas kong sarili ko mula sa inyo. Pagpapayaran yun ang baha ng pagkamatay ni Ligaya. Lalo ka na babae ka. Hindi mo siya makukuha sa akin, Omar! Paano? Sa umpisa pa lang, ay alam ko na kung ano ka. Kung inaakala mo na nauuto mo ako, nagkakamali ka. Sinasakyan ko lang ang mga kasinungalingan mo. Pareho kayong manluloko! Hindi ba't ganun ka rin? Alam kong wala naman talagang utang si Lolo Nap sa'yo. Ginamit mo pa talaga sa kasinungalingan ng papa ko. Ayaw mo ibigay sa akin ang titulo dahil gusto mo angkinin ang lupa ni Lolo para maghari ka sa bayan na to. Pero hindi mo na magagawa yun ngayon dahil nakuha na namin ang titulo ng lupa at bahay na ito. Ibalik niyo sa akin yan! Hindi! Isa kang malaking tanga dahil ikaw ang naisahan namin. Mga hayop! Halina kayo sa loob! Hayaan nyo sila dyan! Kinabukasan ay tanghali na nang magising ako. Pagdilat ng mata ko ay wala na si Ayla sa tabi ko. Nang bumangon ako, natigilan ako nang makita siya na nakatayo sa harap ng bintana habang naririnig ko ang mahina niyang pag-iyak. Dahil doon ay bumaba ako ng kama at nilapitan siya saka niyakap mula sa likod. Marahan akong natawa nang sinubukan pa niyang itago sa akin ang luha niya. Hindi namin namalayan kung anong oras na kaming natulog. Magdamag kaming gising at nagbabantay dahil hindi talaga umalis ang mga aswang sa harap ng bahay. Hindi kami natulog at naging kampante sakaling makagawa ng paraan ang mga ito na makapasok sa bakuran. Huwag mo nang itago. Narinig na kitang umiyak eh. Bakit? Anong problema? Ewan. Siguro tinatabla na ako ng takot. Parang napapagod na rin ako. Gusto ko na umuwi. Gusto ko na makita ulit si Mommy. Miss na miss ko na siya. Okay lang mapagod, mahal. Pwede ka magpahinga, pero kapag kaya mo na, laban ulit. Ikaw na nga nagsabi. Ginagawa mo ito alang-alang sa mga tao dito. Bilang pulis, naiintindihan ko ang pinanggagalingan mo at tama ka. Kung hindi natin sila tutulungan, hindi lang tong bayan na ito ang sasakupin ng aswang. Maging ang iba pa. Para yung mga zombie sa pelikula. Dumadami ng dumadami. Thank you Kasi dumating ka para hanapin ako. Kung wala ka, hindi ko alam kung buhay pa ako hanggang ngayon. Dahil mula nang mapunta ako sa poder ni Omar, walang sandali na hindi ako natakot para sa buhay ko. Kung alam mo lang kung gaano kalala ang naging trauma ko.
May nakikita akong pinapatay nila sa harapan ko at kinakain ng buhay. Galit na galit ako nun sa sarili ko dahil wala akong magawa. Pakiramdam ko kasalanan ko na namatay sila. Dahil wala akong sapat na lakas at armas para lumaban para sa kanila. Anong laban ko sa isang katayabang aswang? Pero mula noon, hindi ako matahimik at palagi akong kabado na malalaman nilang totoo at patayin ako. Nilakasan ko lang talagang loob ko. Naalala mo yung kwento sa atin ng mami mo? Tungkol sa 3 lalaki sa Biblia na pinasok ng hari sa isang nagbabagang apoy sa loob ng isang hurno. Nalagay sila doon at intensyon na patayin dahil ayaw nilang sumamba sa Diyos-Diyosan ng hari na gawa sa ginto. Habang nasa loob ay nagdasal sila sa Panginoon at nakita mismo ng hari at ng mga tao doon na sa halip na 3 ang makita nila sa loob, 4 na tao ang naroon sa gitna ng apoy. Nang pinalabas silang 3, kahit maliit na paso ay wala silang natamo. Dahil ang ika-4 na nakita ng hari na kasama ng 3 ay ang Panginoon. Naniniwala ako na ganoon ang nangyari sa iyo. Tumira ka sa kampo ng mga aswang ng mahigit 1 linggo, pero prinotektahan ka ng Diyos. Dahil ikaw ang ginamit niya para wakasan ang kasama ni Omar. At dahil doon, proud ako sa iyo. Ako ang pulis, pero di hamak na mas matapang ka kaysa sa akin. Mahal naman eh. Lagi mo akong pinapaiyak eh. Tana, malapit ang matapos to. Mamayang gabi na ang nakatagda natin pagkaklas. Nakahanda na si Kapitan at ang mga sundalo. Jigger? Ayla? Gising na ba kayo? Nakapagluto na ako ng tanghalian. Susunod na po, Nang. Matapos man ang halian, ay nagtipon kami ulit doon sa dining table at tinignan ang titulo na nakuha ni Ayla. Nang tignan namin yon, ay tama ang hinala ko. Sa lolo ko lang nakapangalan ang bahay at ang malaking lupain niya sa probinsya. Lahat ng sinabi ni Omar ay walang katotohanan. Habang naroon, ay naikwento sa amin ni Nana Pinang ang personal na relasyon ni Lolo at Omar. Ano ho ba ang connection ni Omar kay Lolo Nap? Ang sabi sa kwento, noong araw daw ay parehong palaboy sina Mang Nap at Omar. Inampon sila ng isang may kayang byudo na si Mang Narding kung tawagin dito. Pero sa dalawa, si Mang Nap ang mabait, matalino at masinop sa pera. Si Omar ang pasaway at walang dinala kung hindi basag ulo. Hanggang sa pinalayas daw ni Mang Narding itong si Omar nang may mapatay ito. Nang mamatay si Mang Narding ay may hidwaan na si Mang Nap at Omar. Hanggang sa kalaunan ay may mga paisa-isang namamatay ang mga tao rito. Ang iba ay nawawala. Nagulat na lamang kami nang biglang sumalakay ang mga aswang dito sa bayan. Lumabas ang katotohanan na aswang pala si Omar at siya ang nagparami ng mga kalahi niya dito. Talaga palang may balak siyang maghari-harian dito nun pa. Nung umalis po kasi kami dito, wala pa naman yung mga aswang na yan eh. Meron ng aswang noon pero mangilan-ngilan pa lang. Nababalita man iyon pero hindi pinapakalat sa buong bayan. Iyon ang dahilan kaya umalis dito ang mama mo matapos mamatay ang papa mo. Hindi niya nakayanan ang takot, nag-alala siya sa kaligtasan niyong magkakapatid. Tapos ay sumunod na kinuha ng mga tito at tita mo, si Lolo Nap, dahil ilang beses siyang pinagbantaan ni Omar na patayin. Ang tagal na rin palang nagtitiis sa mga tao dito. Pero bakit hindi na lang sila umalis? Ang sabi ni Marina noon, karamihan sa mga tao doon ay mahal na mahal ang bayan na to. Kaya hindi nila magawang iwan. Bukod doon, may mga ari-arian na yung iba rito. Takot pa ang mga aswang noon na lumantad dahil takot sila sa lolo mo, lalo na si Omar. Hindi ba nabanggit sa iyo ng mama mo? Isang magaling na albularyo rin ang lolo mo. Sa katunayan ay siya ang naging guro ko. Noong pumasok ako dito bilang kasambahay ng lolo mo, marami ang mga naghihingi sa kanya ng tulong. Talaga po? Oo, pero may isa pang babae na palaging kasama ang mama mo. Palagi silang magkausap ng lolo mo. Sa pagkakatanda ko taga-kabilang bayan yon. Teka, may naitabi akong larawan dito ng picture ng mama mo na kasama ang kaibigan niyang yon.
Basta, ang naaalala ko lang, dumating itong babae na ito na buntis. Pero maliit pa ang tiyan niya. Tapos ang alam ko, nawala din siya dito at may dumukot sa kanya. Naalala ko pa na nagkagulo sila rito. Bumalik makalipas ang ilang oras na umiiyak at takot na takot. Teka, may picture pala akong nakita rito. Nakasama siya. Eto. Oh, siya. Teka, ang mami ko to ah. Oo nga no. Si tita rin. Gulat na gulat kaming dalawa ni Ayla nang makita ang isang lumang larawan na kuha sa mismong bakuran nitong bahay. Doon ay nakita ko ang mami ni Ayla na katabi ng mama at papa ko, habang karga ako na ang tansya ko ay nasa 2 o 3 taong gulang pa lang ako doon. Naroon din ang picture ni Lolo Nap. Walang nakapagsalita agad sa amin dahil sa bagong revelasyon na yon. Ayun! Tama! Renata ang pangalan niya. Siya po ang mami ko. Kahit kailan ay wala siyang nababanggit sa akin na taga rito siya sa probinsya na to. Ang alam ko talaga ay laking Maynila siya. Ang mabuti pa, tawagan natin si tita rin mamaya. Tsak, nasa trabaho siya ngayon eh. Anong kinalaman ni mami sa mga nangyayari dito? Ang naaalala ko, nang matagpuan siya sa gubat ng mga pulis, ay tulala na siya. Ikaw pala ang pinagbubuntis niya noon. Hindi siya makapagsalita sa takot. Kapag may nagtatanong, ay nag-hysterical lang siya. Hanggang sa umalis siya dito kasama ang mga magulang niya. At mula noon ay hindi ko na siya nakita dito. Isa yung misteryo na nangyari dito. Dahil hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari sa kanya nang mawala siya ng ilang oras. May lihim pala sila ni mama. Tatawagan ko rin siya mamaya. Kinagabihan, isa-isa naming hinanda ang mga armas. Ang gagamitin ko ay ang mahabang baril na dala ko. Si Ayla ay hindi ko kailangang problemahin dahil noon pa man ay naturuan ko na siyang humawak ng baril. Habang si Kapitan at ang grupo niya, maging ang mga sundalo, ay nakahanda na rin at nakaabang. Yon ang gabi na tinakda namin para mag-aklas laban sa mga aswang. Ang araw kung saan tutuldukan na namin ang paghahari ni Omar sa bayan na yon. Mag-aalas 5 na ng madaling araw at ang tanging hinihintay na lang namin ay ang tamang oras. Si Nana Pinang at ang iba pang albularyo ay nakapwesto na sa kagubatan kasama ang ilang kalalakihan. Sa kanila manggagaling ang hudyat kung kailan kami susugod, habang ang ibang mga aswang ay nagkalat sa buong bayan. Maghanda na kayo! Malapit nang sumikat ang araw. Ito ang kahinaan ng aswang. Kapag nasinagan sila ng bagong sikat ng araw, na nasa anyong aswang pa sila at hindi pa nakakabalik sa anyo bilang tao, magiging abo sila. Nakahanda na po kami na Pinang. Yung kampo nila. Napatay na ng mga sundalo ang mga bantay na aswang at sinunog na rin nila ang mga kubo. Makatakas man sila ay wala na silang babalikan. May mga natagpuan silang bangkay ng kanilang biktima. Kinuha sila ng mga ito para maibalik sa kanilang kaanak. Sige po. Salamat, Tanang. Mag-iingat po kayo dyan. Kayo rin. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Matapos namin mag-usap, ay sandali akong pumikit at umusal ng dasal. Nasanay sa gabing yun, ay tuluyan na naming matalo ang mga aswang at mapatay sila. Nasanay magtagumpay kami. Nawala kahit isa sa amin ang magsasakripisyo ng kanilang buhay. Marami nang namatay sa bayan na yon. Ayaw na naming may malagas ulit na isa pang inosenteng buhay. Maya-maya ay tumingin ako kay Ayla. Ngumiti siya sa akin kahit na nakikita ko ang takot sa kanyang mukha. Bahagya pa akong natawa dahil pinagsuot ko siya ng bulletproof vest
at mga protective gear sa mga braso. Para sakaling malapitan ng aswang ay hindi siya basta makakagat. Lumapit ako sa kanya at niyakap namin ang isa't isa ng mahigpit bago ko siya hinalikan ng matagal sa labi. Pagkatapos ay sa noo. Matatapos na to ngayon gabi, di ba? Oo, sisiguraduhin natin yan. Nakahanda tayo laban sa kanila. Basta mangako ka sa akin. Huwag na huwag kang lalayo. Dumikit ka sa akin palagi, ha? Oo. Jigger! Ngayon na! Palabas na po kami. Panginoon, patnubayan po ninyo ang bawat isa sa amin. Samahan niyo kami sa laban na ito. Amen. Dala ang mga baril habang nasa bewang namin ang mga ekstrang magazine at itak. Kasama ang suot namin na anting-anting. Lakas loob kaming lumabas ng bahay at nakaangat ang mga baril. Nang makita kami ng mga aswang, ay agad umangil ang mga ito. Hindi muna kami lumabas ng bakod at mula sa labas ay galit na galit si Mang Omar at nanggigigil na nilapitan kami. Pero nagulat ang mga ito nang biglang magsilabasan ang mga kasama namin. Galit na galit silang sumigaw at buong tapang na sumugod ang mga aswang. Kasabay na mga sibat na nagliparan at tumusok sa katawan ng iba pang aswang ay ang sunod-sunod na putok na mga baril mula sa dalang M16 rifle na mga sundalo. Sugod! Huwag kayong magtira kahit na isang aswang! Takbo mga kasama! Uubusin nila tayong lahat! Omar! Wala na kayong mapupuntahan! Dahil nasusunog na kayo ng kampo nyo! Mga walang iya kayo! Lahat ng bagay may katapusan at kabilang ka na doon! Hindi pwede mangyari to! Walang pwede makatalo sa akin! Hindi ka Diyos! Ang mga demonyong katulad mo ay dapat nasa impyerno! Ikaw at ang lolo mo! Kayo ang salot sa buhay ko! Napuno ng magkahalong malakas na angil ng mga aswang ang kalyeng yon at ang tunog ng putok ng mga baril. Nang magsipagtakbuhan ang mga aswang, ay doon kami lumabas ng bakuran. Ang ibang mga aswang ay sinubukang tumakas at pumasok sa gubat, pero sinalubong sila doon ng mga nag-aabang na mga sundalo. Ang iba naman ay sumugod sa amin at lumaban. Sa bawat aswang na sumusubok na lapitan kami, ay sinasalubong namin ng bala. Naroon kami sa gitna ng kalsada at magkadikit ang likod namin ni Ayla. Maya-maya at bigla kaming napayuko nang marinig ang sunod-sunod na pagsabog. Hindi! Mga walang iya kayo! Pagbabayaran niyo ang pag-ubos sa lahi namin! Tama na, Omar! Matagal na naghihirap ang bayan na to dahil sa inyo. Masyado na kayong maraming napatay. Sa akin ang bayan na ito! Hindi mo pag-aari ito! Ikaw na impostor ka! Sabihin mo sa akin kung anong ginawa mo sa anak ko! Wala akong kasalanan sa pagkamatay ni Ligaya. Ilang beses ko bang kailangan sabihin yan? Na magkaharap kami, bigla na lang siyang natumbat na matay. Lahat na lang ay kinuha niyo sa akin! Bakit? Hindi ba ganun din ang ginawa mo sa mga tao dito? Mula sa area nila hanggang sa pamilya nila, lahat kinuha mo. May hangganan ng kasamaan, Omar! Isinusumpa ko! Pagbabayaran niyo lahat to! Wala ka nang babalikan! Dahil mamamatay ka na ngayon! Hindi ako isang pipitsukin aswang na madaling matatalo ng ganito! Tumahimik ka na! Papatayin kita! Sumugod si Mang Omar. Hindi ko agad siya pinaputukan hanggang sa makalapit siya at doon ko pinutok ang baril ko. 2 bala ang pinakawalan ko at tumama yun sa kanyang dibdib. Pagkatapos ay nakabulagta siyang bumagsak sa sahig. Nang hindi na gumagalaw pa si Omar, ay tinuon ko na ang atensyon ko sa iba pang aswang na buhay pa. Habang nakikipaglaban ako,
Natigilan si Ayla nang makita si Marina na sinusugod ang sarili nitong ama na kasama sa mga tauhan ni Kapitan. Marina, tama na! Siyang tatay mo! Wala akong pakialam kahit sino pa siya! Siyang dahilan kaya nawala sa akin si Jigger! Bitawan mo siya! Kung hindi mapipilitan akong saktan ka! Gawin mo! Diyan ka magaling, Ayla. Madali para sa iyong manakit ng iba dahil sarili mo lang ang iniisip mo. Kung makasarili ako, matagal ka ng patay! Pero kahit naaswang ka, kaibigan pa rin ang turing ko sa'yo. Hindi ko kasalanan kung minahal ako ni Jigger. At hindi niya kasalanan kung mas pinili niya ang kapakanan ng kanyang pamilya. Hindi siya nagkulang. Sadyang hindi lang kayo para sa isa't isa. Kung mamamatay ako, kailangang mamatay ka rin! I'm sorry, Marina! Sa pagsugod ni Marina ay kinalabit ni Ayla ang gatilyo. Sa maraming balang pinakawalan niya, 4 ang tumama sa katawan ni Marina at lahat tumama sa kanyang dibdib. Ang isa ay eksakto sa puso. Bigla itong huminto. Umiiyak si Ayla na binaba ang baril matapos mapaluhod si Marina. Tumingin sa kanya ito at umagos ang luha. Marina, patawarin mo ko. Tinupad mo ang pangako mo. Salamat. Pangako. Sinabi ko sa iyo noon na kapag dumating ang sandali na lamunin ang kadiliman ng isip ko, gusto ko na ikaw ang pumatay sa akin. Ayokong umabot tayo sa ganito. Patawad. Mahirap lang tanggapin na may iba ng mahal si Jigger. Patawarin mo ako kung nasaktan kita. Marina! Pinapalaya na kita, Jigger. Sina nanay at tatay. Ikaw nang bahala sa kanila. Pinapangako ko, hindi ko sila pababayaan. Patawarin mo ako sa lahat na naging pagkukulang ko. Jigger, sumisikat ang araw. Ayla! Kasabay ng pagsigaw nito ay gayon din ang iba pang aswang. Natakpan ko na lang ang bibig ko sa gulat. Nang unti-unting naging abo ang katawan ni Marina. Nang tamaan ito ng sinag ng araw. Sa isang iglap, sa pagsikat ng araw at sa pagdating ng bagong umaga. Sa wakas, ay tuluyan ng nakalaya ang bayan na yun mula sa mga aswang na naghari matapos ang matagal na panahon. Napangiti kami ni Ayla at naiyak sa tuwa sa kaniyakap na mahigpit ang isa't isa nang magsigawan ang lahat. Naglabasa ng iba pang tao sa kanilang bahay at sumama sa pagdiriwang. Wala na ang mga aswang! Patay na sila! Nagawa natin! Nagtagumpay tayo! Magkakauwi na tayo! Salamat sa lahat ng tulong mo, mahal. Hindi mo kailangan magpasalamat. Ginawa ko ito, hindi lang para mapalaya ka mula sa mga aswang. Kung hindi dahil alam ko na ito rin ang gusto ng lolo. Purihin ang Panginoon! Sa wakas ay malaya na tayo mula sa paghahari ng mga aswang! Mula doon sa labas ng bahay, ay natanaw ko si Ayla na naroon sa bintana at nakatanaw sa labas. Habang ako naman ay kausap si Nana Pinang, kapitan at ang lider na namumuno sa mga sundalo. Nang lumingon ako sa kanya, ay napangiti ako nang kumaway sa akin si Ayla at nag-flying kiss pa. Matapos yun, ay muli kong tinuon ang atensyon ko sa mga kasama ko. Sinuyod namin ang paligid. Pati ang iba pang mga sundalo ay sinuyod na rin ang gubat. May natagpuan silang mga mangilan-ngilan na aswang doon at napatay na rin nila. Ngayon, sigurado na tayo na wala nang natitirang mga aswang dito. Ang ibang mga nakatakas sa labanan ay namatay na din dahil tinamaan ng sikat ng araw. Sa tingin nyo,
Kasama na doon si Omar. Nang mamatay siya matapos samaan ng bala ng baril ko, ay napunta na sa ibang atensyon ko dahil may sumugod ng ibang aswang sa akin. Hindi ko na nakita naging abo ang katawan niya. Kung napuruhan mo siya sa puso, ay tsak na patay na yon. Wala na siyang kubo para takbuhan at silungan niya at doon magpagaling ng kanyang sugat. Salamat sa Diyos at matatahimik na ang bayan na ito. Salamat sa pagtutulungan natin. Sayang lang at may mga namatay pa rin sa mga kasama natin. Nakakalukot nga po eh. Pero hindi na uwi sa wala ang pagkamatay nila dahil lumaban sila para sa bayan na to. Kung hindi dahil sa lakas ng loob na ipinakita ni Ayla na siyang nagsimula ng lahat ng ito, hindi magiging posible lahat. Kaya nga ho, pinagmamalaki ko siya. Napakapalad ko sa kanya, Nanang. Oh, anong plano mo? Kailan ang balik niyo sa Maynila? May asikasuhin lang po ako tungkol sa lupa. Napagdesisyonan na po namin na ibibenta ko na ang lupa at bahay. Yung mga bahay na nakatayo sa lupa ni Lolo, nagsabi na interesado silang bilhin ang lupa. Yung ibang parte naman ay bibili ng lokal na pamahalaan at itong bahay ni Lolo, si Kapitan ang bibili. Magandang desisyon niyan, iho. Ako naman uuwi na rin ako sa pamilya ko. Matanda na rin ako at gusto ko silang makasama. Naintindihan ko po. O siya, sige. Uuwi muna ako sa bahay ko doon sa bayan. Baka bukas na ako bumalik ha. Mga iniwan akong pagkain sa ref. Lulutuin niyo na lang. Sige po, salamat. Matapos kumain ng hapunan, ay nagbukas kami ng tig-isang beer dahil wala kaming wine doon. Natawa si Ayla nang bigla akong tumayo, tapos ay hinawakan ko siya sa kamay. Nagpatangay siya sa akin nang hilahin ko siya patayo at dinala sa gitna. Habang tumutugtog ang isang magandang love song, ay niyakap ko siya at marahan naming sinabayan yon ng mabagal na pagsayaw. Napangiti ako nang marinig ko siyang huminga ng malalim at sumandal sa dibdib ko. Mula nang dumating ako doon, iyon pa lang ang unang beses na naranasan ko na payapa ang gabi. Walang aswang na umaangil o umaaligid. Ang tanging naririnig namin ay ang mga tunog ng kuliglig at ang mga boses ng mga kapitbahay namin na gaya namin ay nagdiriwang din. May mga nagkakainan at ang iba naman ay nag-iinuman. I love you. I love you too. Hindi ka ba nagsisisi? Saan? Na pinaninindigan mong pagmamahal mo sa akin kaysa kay Marina. Kesa kay Marina? Well, to begin with, matagal na kaming hiwalay nang ma-realize ko na in love ako sa'yo. Ibig sabihin, nakalimutan ko na siya nung minahal kita, kaya hindi mo kailangan i-compare yun. Hindi naman sa kinukumpara. Wala lang, naisip ko lang. At hindi ako nagsisisi na ikaw ang minahal ko. Alam ko naman na naintindihan ni Marina yon. Nahirapan lang talaga siyang tanggapin dahil hindi niya inakala na gano'n ang gagawin ng tatay niya. Nagkausap na pala kayo ng tatay niya? Oo, humingi rin siya ng paumanhin sa akin. Kinalimutan ko na rin naman yun eh. Excited na akong umuwi, mahal. Ako rin. Hindi na ako ulit mag-extra sa pelikula. Hihinto na ako. Baka kasi mapadpad na naman ako sa isang liblib na probinsya tapos mangyari ulit to. Mag-concentrate na lang ako sa business ko at sa'yo. Kahit anong desisyon mo, susuportahan kita. Oh, sayaw na tayo ulit. Natawa si Ayla nang bigla ko siyang buhatin at inikot. Nang ibaba ko siya ay itinaas ko ang isang kamay niya at muli siyang pinaikot. Doon ko biglang binitawan ang kanyang kamay. Nang huminto siya at humarap sa akin, nagulat si Ayla nang makitang nakaluhod na ako at hawak ko na ang nakabukas na maliit na velvet box na may laman na engagement ring. Ha? Mahal? Nung malaman ko na mawawala ka, halos mamatay ako sa pag-aalala. Nang malaman ko ang kinalalagyan mo dito, nakaramdam ako ng takot. Doon ko napatunayan sa sarili ko
na hindi ko kaya mawala ka sa buhay ko, Ayla. Ikaw ang best friend ko. Para akong umuwi sa sariling tahanan ko kapag kasama kita. Kapag sobrang pagod o stress ko sa trabaho, makita ko lang ang ngiti mo, kumakalma na ako. Kapag kasama kita, parang kumpleto na ako. At wala na akong hahanapin pa. Ang boring ng buhay ko kapag wala ka sa mundo ko. Tapos parang hindi kumpleto kapag hindi tayo nag-aasaran at hindi ka napipikon. At gusto ko, araw-araw tayong ganun. May asaran, kunting away, lambigan, usapang bardagulan hanggang sa tumanda tayo. Ayla, will you marry me? Totoo ba to? Nihihaya mo talaga ako magpakasal? Oo. Nakikita ko lang to kapag may shooting kami. So, yes? Yes! Yes, yes, yes! Ikakasal na ako! Ikaw! Matapos kong isuot ang singsing sa kanya, ay tumalon siya sa tuwa. Pagkatapos ay lumundag sa akin. Mabuti na lang at nagbigay ng advance payment si Kapitan para doon sa bahay. Sakto, nasa bayan ako kanina at nakita ko sa isang jewelry shop ang singsing na yon. Samantala, matapos niyang tanggapin ang singsing, ay kinarga ko siya at matagal naming hinalikan sa labi ang isa't isa. Wala kaming pagsidla ng ligaya sa mga sandaling yon na parang sarili namin ang mundo. Nang ibaba ko siya, ay bigla akong hinablot ni Ayla sa damit. Sabay hila sa akin, papasok ng kwarto, sabay sarado at lock ng pinto. Uy, gusto ko to ah. Ano bang gagawin natin dito? Ay di mag-aaswangan. Aswangan pala ha. Lagot ka sa akin ngayon. Pasisigawin kita hanggang magdamag. Kinabukasan ng gabi, abala kami ni Ayla sa pag-iempake ng gamit namin dahil bukas na ng umaga ang alis namin pabalik ng Maynila. Habang naglalagay kami ng mga damit namin sa maleta, dumating si Nana Pinang na nakangiti at may dalang mga prutas. Oh, Nanang, saan po galing yan? Nariyan ang mga kapitbahay natin at pinabibigay nila ito sa inyo bilang pasasalamat sa tulong nyo. Isa lang ito, marami silang nasa ibaba at naghihintay sa inyo, kaya bumaba kayo sandali. Ay, oo nga mahal. Ayun sila ho, ang dami. Halika, baba tayong dalawa. Kasama si Nana Pinang ay bumaba kaming dalawa ng bahay at pumunta sa gate. Masaya kaming nagkatinginan nang ibigay nila sa amin ang 5 kilo ng bagong katay na baboy. May buhay na manok pa, may isang kaing ng gulay, bukod pa ang prutas. Ang iba ay mga burong mustasa at atsara. May nagbigay pa ng mamahali na kagamitan sa bahay na pangkusina o mga vases. Na mga sandaling yon ay naluha si Ayla. Ngumiti ako habang nasa tabi at pinanunood siya habang tumatanggap ng walang katapusan na pasasalamat mula sa mga residente. Hanggang ang pasasalamat ay nauwi sa luha ng kaligayahan. Masaya po ako nakatulong sa inyo. Kahit wala po itong mga regalo na to, ang makita ko kayo ng ligtas at tahimik, sapat na po sa akin yon. At ang lupang kinatatayo ng bahay nyo ay malapit na rin pumapa sa inyo. Pinapayas ko na po lahat sa mga tao ko. Kapag nakabalik na ako sa Maynila, sila na po ang kakausap sa inyo. Ako man ay personal na nagpapasalamat sa inyong dalawa, lalo na sa iyo, Ayla. Ilang taon na akong naninirahan dito at napamahal na sa akin ang bayan na ito. Ang makitang malaya ang mga tao na nakalalabas ng gabi na walang bahid ng takot ay inaakala ko na magiging isang pangarap na lang. Wala pong imposible sa Panginoon, Nana Pinang. Ako po ay ginamit niya lang na kasangkapan para mapalaya kayo at masaya po ako na nakatulong.
Oh, paano ba yan? At mukhang ang dami niyong dadalhin pa uwi. Oo nga po eh. Kailangan nating bumili ng cooler box, mahal. Oo nga eh. At lagyan ng maraming yelo para doon natin ilagay itong baboy habang nasa biyahe tayo. Oh, sige na mga kasama at magpahinga na tayong lahat. Kailangan pa nilang ipagpatuloy ang pag-iimpake at maaga ang alis nila. Ha? Omar! Jigger! Takbo! Walang alis sa bayan na ito dahil lahat tayo ay mamamatay dito! Hindi ko alam kung saan nanggaling si Omar. Basta napatakbo na lang kami nang marinig ang malakas na angil nito. Paglingon namin sa likod ay naroon na siya. Agad kong hinawakan sa kamay si Ayla at agad kaming tumakbo palabas ng bakuran. Maging ang mga tao ay nagpulasan at nagsipagtakbuhan. Hinabol kami nito hanggang sa may nadamput akong sibat. Tinago ko si Ayla sa likuran ko nang huminto kami. Hayop ka! Buhay ka pa! Oo! Kailangan may matira sa amin para may magiganti sa lahi namin na inuubos ninyo. Habang nagkakagulo ay wala kayong kalam-alam na buhay ako. Gumapang ako papasok sa bakuran nyo at nagtago ako sa silong. Hayop ka! At talagang dito ka pa pumasok! Kinakailangan kong magpagaling at magpalakas ng ilang araw para matupad ko ang plano kong patayin kayong lahat. Ngayon, pagbabayaran nyo ang pagpatay nyo sa mga kalahi ko, lalo na sa anak ko. Nana Pinang, ang baril ko! Oo, kukunin ko agad. Hindi mo na magagamit yun dahil bago pa siya makabalik, ay patay na kayong dalawa. At muli mananaig ang kasamaan at maghahari ako rito sa bayan na ito! Nang sumugod sa akin ang aswang, ay mabilis akong umatras. Nang mapatid ako at matumba, tumalon ang aswang palapit sa akin pero agad ko siyang sinalubong ng sibat at tinusok yun sa tiyan niya. Nagwala si Omar. Kasunod nito ay biglang lumabas ang ibang kapitbahay namin at binato ng asin ang aswang. Sinamantala ko na nawala sa akin ang atensyon niya at tinulak palayo sa akin saka ako tumayo. Dahil sa dami ng asin na binato sa kanya at ang malalim na tama niya sa tiyan, napaluhod sa semento si Omar na parang nanghihina. Hanggang sa dumating si Nana Pinang at hinagis ang baril. Agad tumakbo si Ayla at sinaluyon. Ngunit nang pabalik na siya sa akin, nagulat kami nang bigla itong gumapang ng mabilis at nahablot si Ayla. Ayla! Jigger! Ang baril mo! Bitawan mo siya! Panuorin mo kung paano ko pagpirapirasuhin ang katawan ng babaeng ito! Wag! Sandali lang. Bakit? Hindi ako makagalaw. Anong ginawa? Anong ginawa niyo sa akin? Nang ihagis ni Ayla ang baril sa akin, ay agad ko yung tinutok sa aswang. Pero maya-maya ay biglang nabitawan ni Mang Omar si Ayla. Nagtaka kami dahil hindi talaga ito makagalaw gaya ng sinabi nito. Habang ako naman ay agad sinalubong si Ayla at niyakap siya ng mahigpit. Sinubukan ng aswang na kumilos pero hindi nito magawa. Nagkatinginan kaming lahat nang may narinig akong boses na mabilis na nagdarasal. Sino yon? Hindi ko alam. Teka. Ang dasal na yon. Alam ko yon. Isa yung dasal na mangkukulam. Pero, hindi basta-basta dasal. Ang tanging nakakaalam lang ng bisa at kapangyarihan nito ay yung may malakas na kapangyarihan. Pero, sinong... Mami? Kasabay ng paglingon namin ay naroon sa bandang likuran si Tita Ren. Malayo sa kung paano ko siya nakilala na mabait, mahinahon at malumanay ang boses. May kakaibang aura ang mukha nito. Madilim, nakakatakot at makapangyarihan.
Nang humakbang si Tita Ren, ay nanlisik ang mata nito sa galit. At sa bawat hakbang niya, ay unti-unting humahangin ng malakas. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Kumusta, Omar? Hindi ko akalain na makikita pa tayo. Ikaw ang may gawa sa akin ito? Dahil kinanti mo ang anak ko. Anak mo ang babae niyan? Oo. At kaya namatay ang anak mo ay dahil sa sumpang ibinigay ko sa asawa mo. Ano? Nakalimutan mo na ba? Noong dumalaw ako sa kaibigan ko na taga rito, pauwi na ako at dinukot mo ako. At ginahasa mo ako kahit nabuntis ako. Kung hindi ako nakatakas ay patay na sana ako ngayon at ang anak ko. Pero nagkamali ka ng babaeng nilapastangan dahil ako si Emiraya. Oh. Emiraya? Ang kilalang magaling at mabagsik na mangkukulam noong araw? Ikaw yon? Anong ginawa mo sa asawa ko? Ikaw bang pumatay sa kanya? Ang sumpa ko ang pumatay sa asawa mo. Hindi ba't nabuntis siya agad ilang araw matapos kong makatakas sa inyo? Dahil yon sa sumpang ipinataw ko sa kanya. Ang mukha ng anak mo ay mahahalin tulad sa mukha ng anak ko na nilapastangan mo. Ang dalawang sanggol na isinilang sa magkaparehong taon. Hindi sila magkadugo. Ngunit iisa ang kanilang mukha. At sa oras na sila ay magkaharap, agad mamamatay ang anak mo. At sa pagsilang sa kanya, buhay ng asawa mo ang naging kapalit. Walang hiya ka? Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa asawa at anak ko! Matagal ko nang tinalikuran ito. Pero para sa kaligtasan ng anak ko, kahit ano'y kaya kong gawin. Binalaan na kita noon na balang araw ay sisingilin kita sa ginawa mo sa akin. Ngayon ay gusto mo naman siyang paslangin? Hindi ko na palalagpasin ito dahil walang pwedeng manakit sa anak ko. Nangilabot kami nang marinig namin ang nakakatakot na mga tinig na tila nagdarasal. Parang nanggagaling yon sa ilalim ng lupa. Maya-maya ay muling nagdasal sa salitang Latin si Tita Ren at may sinuot ito kay Omar na kwintas na may itim na medalyon. Maya-maya ay nakita namin ang aswang na parang may puwersang sumasakal sa kanya. Hindi ito makahinga hanggang sa lumiyad ang katawan nito. Doon ko inangat ang hawak kong baril at sunod-sunod na pinaputukan ito. Tumama ang bala eksakto sa puso nito. Pagkatapos ay sumugod ang mga kalalakihan at sinaksak ito ng sibat. Doon mismo sa gitna ng kalsada ay binuhusan ito ng mga residente ng gasolina at sinilaban ang katawan. Mommy! Anak, salamat sa Panginoon at ligtas ka. I miss you, Mommy. I miss you too, anak. Pero bakit kayo simula dito? Dahil binalaan ako sa aking panaginip. Doon ko nakita na hindi natatapos sa pag-aklas niyo ang lahat. Muling magbabalik ang pinuno ng mga aswang. At darating ang oras na hindi inaasahan ng lahat. Nakita kong namatay kayo ni Jigger sa panaginip ko. Kaya agad akong pumunta dito. Salamat naman at hindi ako nahuli ng dating. Mommy, ang astig niyo pala ha? Ikaw talaga anak, makulit ka pa rin. Tita, salamat po sa pagligtas niyo sa amin. Anak na ang turing ko sa iyo. At alam ko na masasaktan si Ayla kapag may nangyaring masama sa iyo. Alam niyo po. Malakas ang pakiramdam ko, Jigger. Alam kong matagal ka nang may gusto sa anak ko. Mommy, ikakasal na kami. Ingatan mo itong dalaga ko, ha? Mahal na mahal ko ito. Siya lang ang nag-iisang alaala sa akin ng yumaong ama niya. Opo, magkakaasa po kayo. Pero Mommy, ang dami mong kailangan ipaliwanag sa akin. Ang dami mong sikreto. Oo, sa kanya. Pumasok na tayo sa loob at pagod ako sa biyahe. Makalipas ang ilang buwan, ay kinasal na nga kami ni Ayla. Ako na yata ang pinakamasayang lalaki sa mundo nang sa wakas ay maging opisyal na kaming mag-asawa. At sa gabing yon, doon sa isang resort sa Amanpulo, kung saan kami nagpunta para sa honeymoon namin,
Naroon na ako sa kama at nakaupo habang nakasandal sa headboard nang bumukas ang pinto at unang sumilip ang makinis na hita ng asawa ko. At sumipa-sipa pa ito na talagang sadyang inaakit ako. Mahal! Handa ka na ba? Ay, kanina pa kami handa, mahal. Kami? Sino kami? Ni Junjun. Ay, kami rin handa na. Sino kami, mahal? Ni Maria! Ano? Para akong asong ulol nang makita ko ang asawa ko na lumabas nang nakatapis lang ng tuwalya. Kaya hindi na ako nakapaghintay at agad akong bumaba sa kama saka tumakbo palapit sa kanya. Napahiyaw si Ayla nang buhatin ko siya at hinagis sa kama. Pagkatapos ay dahan-dahan akong sumampa doon hanggang sa magpantay ang mukha namin. Handa ka na ba sa habang buhay natin na magkasama? I was born ready, my love. Mahal na mahal kita. Handa akong ipaglaban ka kahit gaano karaming aswang pa ang humadlang sa atin. Mahal na mahal din kita. Ready ka na bang sumigaw magdamag? I'm ready! Hi, Madam Venus. Diyan po natatapos ang maaksyon, makulit, medyo maharot at nakakatakot na kwento ng pag-ibig namin ng misis ko. Sa ngayon ay 2 na ang anak namin at hanggang ngayon ay isa pa rin akong pulis. Kung babalikan ko ang pangyayaring yon sa buhay ko, ang dami kong natutunan, lalo na kay Ayla. Dahil sa kanya, natutunan ko na mas maging compassionate pa sa mga tao, lalo na ako na isang alagad ng batas. Sa kanya ko rin natutunan ng isang klase ng katapangan at doon ko na-realize na dumarating tayo sa pagkakataon ng buhay natin na nawawalan na tayo ng pag-asa. Pero may darating na isang tao o pangyayari kung saan makakakita tayo ng kahit na kaunting katiting na pag-asa. At yun ang panghahawakan natin para magpatuloy sa paglaban sa hamon ng buhay. Ang nangyaring yon sa amin sa probinsya, ang patunay na nakikinig ang Diyos sa panalangin. Hindi ba sinabi sa Matthew chapter 18 verse 20? For where 2 or 3 are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Nang bumalik ako doon sa amin na infested ng mga aswang, kung titignan ay mukhang imposible na makalaya ang bayan na yon mula sa kanila. Pero dahil sa bawat pananampalataya ng mga tao doon, ang dating laman lang ng bawat panalangin ay sinagot ng Diyos. At mula noon ay tuluyan na silang nabuhay ng payapa. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang dito na lamang at maraming salamat po. Nagmamahal, Jigger.